Misa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay sa God. Muli ito ang pangulat ng pinagpatas ng papuri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Susan of all honor. Dubli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Sus at pag-espiritu po mabinamahal sa ating kagalang-galang. Ibang ni sa Pastor Willie Salveda and Persigad, maging sa ating kagalang Assistant Pastor Dina Kumon Alveda and Persigad, sa kanilang inuwang turo at aral mabinamahal, na kailanman ay hindi natin malilimutan, Persigad, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminumahal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito, Persigad, dito maminumahal tumubo yung ating mga pananampalataya sa ating pinakamamalapay Sus, Persigad, sa ating pagdalo ng pagdalo maminamahal at dito tayo pinagaling ng ating pinakamamalapay Sus at nilutasan bigat mga problema, Persigad, sa kanilang mga pagtuturo. Ating kagalang-galang mga pastor at ating assistant pastor Dina Common Almeida, Persigad. At maminamahal, nagpapabutin po maminamahal ng magandang hapon na po to the whole family of Almeida children, Persigad. Maging sa lahat maminamahal na ating mga kapiling, ating mga kasama, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng beloved Audrey Peter Kububunyir at katuwang kanyang mananak ni beloved Sister Dubunyir, Persigad, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating ginagamit po sa dulang ng ating mga pahinsus, Persigad, simula sa ating mga beloved mga choir, Persigad, ating mga beloved instrumentalists, Persigad, help of the church, at sa lahat po may ginagamit sa ating balangkuwain, Persigad, maging sa lahat ng mga kapatiran natin baguhan, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tirig doon sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay. Maging sa lahat, Persigad, na nakandabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Persigad, na rin nakapapanood po nating banalgawain, Persigad, and Persigad, especially sa mga baguhan po na nanood po nating live webcast. Magandang oras po niyo sa muli. Magandang hapon na po sa ating pinakamalapay sa Persigad. Narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating banal gawain ng ating malapay Sus. Muli tayo magpupuri, maminamahal ng mga masasayang awitin, Persigad. Tayo aawit maminamahal ng mga malumanayo na awitin sa bagay na yan ay ating pong inibita ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamalapay sa Persigad. Dito tumatatag ang ating pananampalatay sa ating pinakamamalapay sa Persigad. At sa pagpatuloy balgwain na rin po maminamahal sa masaksin nyo rin po, Persigad, ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay na patuto paano kumilos sa kanilang buhay ating malapay Sus na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sa mga oras to sila pinagpapala nating pinakamamalapay sa Persigad. At sa pagpatuloy balgwain na rin po maminamahal, masaksin nyo rin po, Persigad, ang pag-awitan po ng ating mga beloved finest choir na muli nating damahin ang pinakamalapay sa presensya nating pinakamamalapay sa Persigad. Sa pagpatuloy balgwain, masaksin nyo rin po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasumbagit handog, Persigad, na dito ipinangako natin malapay sa wonderful blessing, lalo dito ng pagpapalang spiritual, Persigad. At sa huli, maminamahal, masaksin nyo rin po ang pangangaral ng salita, Persigad, na sabi ng panglingkod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na nakapagpapabusog ng ating physical pangatawan, nakapagpapalakas, Persigad, kinakailangan din po ang ating Persigad, ang ating spiritual, maminamahal, ay kumain din po ng salita ng Diyos, Persigad. Pagkain salita ng Diyos, maminamahal, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel, maminamahal, Persigad, hindi lang po sa ating pastoral house, Persigad, maging sa lahat, maminamahal ng ating mga kanya-kanyang matahanan, maminamahal, lahat ng pinag-uutos ng ating pinakamalapay, kailangan nating isasagawa. Yun ang pagkaing spiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay. Sabi pa ng ating pinakamalapay Sus na wag daw natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng galing ba, kundi lagi itong mga aralan sa isa lang yung namamalas na malapit ng araw. Persigad, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamalapay Sus. Mababasa niyo po yan, Persigad, sa Hebrew 10:25. Persigad, yun na maminamahal, ipinangungusap ng ating pinakamahal sa bawat mga Kristiyano. Persigad, wala naman tayong masyadong pinagkakabalahan sa ating mga tahanan, lalo ngayon napakaganda ng panahon, Persigad, na bagamat mainit, Persigad, doon maminamahal, yung laging gabay, patnubay ng ating pinakamalapay Sus na lagi tayong iniingatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Sus, Persigad. Kaya sa mga oras to, hiniling ko po sa lahat ng mga narito na ang iba'y lumuhod, Persigad,
at ang iba'y tumayo maminumhal at tayo magkaisa manalangin. Itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsugo sa Lord pa Jesus dahil First God, sa bagay na yan, nakikita natin wala pa yun sa First God, yung ating marubdob na sabi nga pagpuri, pagsamba sa ating pinakamamalaking First God. Magkaisa natin manalangin, hallelujah. Dakila pagpapal ang mga Diyos sa atong pursala ko nagpupuri, nagpapasalamat sa mga lasto, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin pinagingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malahati sa balkawain. Maraming salamat po malabas. Narito kami ngayon sa harapan. Kayo po'y nagkakaisa, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba, minagabag kapatong sa pagkulang, pagkamali. Sa mo kami nang asumbuhan ng bawat sa nagulang nagkasala, patawarin mo kami malapay susuga. Sa mo kami nang iyong dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Minsan madindalangin po namin sa pagkalat ng panalangin po. Naming kagalang-galang baling sa Pastor Willie Salveda, malapay sulang sa mong bayong tumbal gawin sa simulayin ka sa aming pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madiyupos ng solemn song. Sama mo kami malapay si Bus, ang pinakamalabis sa malapresensya sa aming galitan. Dito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo malapay. Narinig po lang isang rin po malapay Jesus, ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mabuhayin panto. Kung paano ka kumilos kanilang buhay, na nagbago ng buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema. At sa mga rason, sila pinagpala ng malapay Jesus, lahat ng kanilang hayag ng buhay pa ito. Iyanait mo pang sa lahat ng makapanginig, lalo sa mga baguhan po namin nanonood namin yung live webcast sa mga rason, sila rin po yung makumberte. At kung meron po mga banal gawain, malapit sa kanila, sila dumuron, sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Na rin po lang isang rin po malapay Jesus, hallelujah. Ang mga pinagpalang mga awit at beloved finest choir na lahat ng mga ialay, mapapuring awit, yanait mo, malapas bilang muling daluyan, na yung napanis sa walang presensya sa aming kaligtaan. Narin po lang isang rin po malapis ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob ng mga kasumbagit, handong malapis kung magbigay ng talata na kanilang paliwaliwanag upang sa lahat ng mga kapag-Kristyano na narin na hindi pa po nakasunod sa bagay na ito, mahipong kanilang puso, na rin po sila makasunod sa pagkakaloob ng kasumbagit, handong na ipanangangoprin ang triple blessing, lalo yung pagpapalang spiritual. Lang siyempre po ang malapay Jesus, ang huling itong balgawain, ang pangangaral balang salita kung magbigay ng misahi ng aming pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay. Sama mo kami malapay sa simulay ng balgawain hanggang sa matapos sa taglay ng kalakasan nagmumula sa iyo. Sama mo kami malapay sa hallelujah. Lahat ng itatayo mo sa bulpo na ito malapay sa unite mo malapay sa pangdaluyan na yung Santong Espiritu malapay sa kung paano kami iningatan pinatay malapay sa balgawain ay kung hindi po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa na rin nagsasagawa ng Wednesday service sa mga oras na lalo-lalo mga kapatiran po namin na maglalakbay na may mga dalang sasakyan, ng iba'y naglalakad, malapay Jesus, ng iba'y namamasahero, malapay Jesus, pakaingatan po sila para tingin ng lahat sa balgawain, sama-sama po sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalat ng panalangin, namin kagalang-galang balis na Pastor Willie Sabida, abay nyo ka out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin mahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamalapay sa praise God, hallelujah. As we gotta be the Spirit work within us. As we gotta be, we glorify your name. Knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we gotta make its Spirit work within us. As we gotta be, we glorify your name. Knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end.
there on you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan doon po, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan doon po, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumiibig. Ngayon pang masdan ang kanyang danahin, ang isang pinupuri narito ako'y masaya kasama ko kayong tangis sa Diyos himibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Hirap pang masdan ang kanyang danahin, ang Diyos ang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayong tangis sa Diyos umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso na rin ay nagbubunglo. Dahil naranasan na rin ang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Hirang pangmasdan ang kanyang tanahin,
ang isang pinupuri narino ko'y masaya. Pagsama ko ngayong tang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya, sama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, magkasama ko ngayong Diyos umiibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupurin narino ko'y masaya, magkasama ko ngayong tang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narino ko'y masaya, magsama ko ngayong tang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, magkasama ko ngayong Diyos umiibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narino ko'y masaya, magsama ko ngayong tang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, labigong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan, yan ang galahan. Di niyan sinabing laging may araw, kung ay hindi na uulan, ay hindi na ngunit siya'y nangako ng pusong payapang. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilaga, ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, labigong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat Jesus ilaga, lungkot mo'y babalitan, yan ang galahan.
ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Labing pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Lungkot may papalitan, yun ang galahan. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayapang. Magsubok man at hirap ay magbanta, Jesus ilagan, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, lumigong ang panganap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, yun ang galahan. Huwag munting ilaw ko, bang liliwat daging istradhalya, bang liliwat daging, bang liliwat daging, ang munting ilaw ko, bang liliwat daging, sa gitna ng mundong madilim. Dadakbang ka ba o hindi? Bang liliwat daging, bang liliwat daging, bang liliwat daging. Dadakbang ka ba o hindi? Bang liliwat daging, sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko, bang liliwat daging, bang liliwat daging, bang liliwat daging. Ang munting ilaw ko, bang liliwat daging, sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung titiwala ka sa Kanya. Panghawakan mong pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. Ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mong pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, bumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal?
Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap, tunay na pagmamahal, kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal, is lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano kapayapaan tana mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling ko ay bibigay sa'yo. Iyon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa para ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasiyo, nagkamtan mo ang biyaya sa Haring Kristo. Dakila iyon sabihin mo, hira tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan pananago. Nang ikaw lamang ang Diyos, kung nais mong makamdan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo matatagpuan kapagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigon, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan.
Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. The murderers Jesus, they are today. I live murderers Jesus, who come what me. That sweet old spirit will lie away. I live murderers Jesus, they are today. I live for those Jesus, the other day. I live for those Jesus, who come what may. That sweet old spirit will lie away. I live for those Jesus, they are today. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All he shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus, the absolute. I live for those Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will lie away. Live for those Jesus, they are good. Oh Jesus, joy of living is everything to me. I will do simple as me, and once I go, He's the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll do single dance me, and once I go, He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Took strong like her and slide. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet forever, that's sweet forever. I can count on Him to the very end. Took strong louder and it stopped. For the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's sweet forever. That's sweet forever. I can count on Him
to the very end, to the storm louder in the sky, or the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y manaling sa habang panahon, kay Kristo'y manaling kahit kailan, kahit umanghiman, magdilim ang halahiran. Kay Kristo'y manaling di magbabago, panaligan siya ang kaibigan ko, magdiwalaan siya ng buong puso, kahit umanghiman, magdilim ang halahiran. Kay Kristo'y manaling di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, will behold Thy reason right instead, will be satisfied with all the greater life. I want to be just like You, dear Lord. As for me, to behold Thy face. As for me, will behold Thy reason right instead, will be satisfied with all the greater life. I want to be just like You, dear Lord. As for me, will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and right instead. I will be satisfied with all the great life. I want to be just like You, dear Lord. As for me, who behold Thy face. O aming Diyos, inasa mukha ko'y pagmasdan. Pag-isip ko sa Ikaw di sikap, ang nais ko ay madulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, hinasa mukha ko'y pagmasdan. Pag-ising ko sa Ikaw di sikap, piling na ang nais ko ay madulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan.
Pag-isip ko sana ikaw na sigapiling ang nais ko ay madulad sa'yo Diyos sa kamantalan mo. And if you wanna be God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed black and strife over me. Yeah, the night away on TV shade. Yeah, the night away on TV shade. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed black and strife over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed black and strife over me. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace shed black and strife over me. The Lord belongs perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is you, making one discernible. Motivated sigh, heard and gone, yet it must my good. Ooh, sweet, oh, sweet and honey, in the honey go. Dance, dance of the Lord, alright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light hitting the eyes. Motivated sigh, heard and gone, yet it must my good. Oh, so sweet, oh, sweet and honey, and honey go. Motivated sigh, her dead and gone, hidden months my go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city overhead, in mountain on holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. It's no sign side of the northern sea. Oh, the great King, it's no sign side of the northern sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders there.
Only do it one who stand and blessed be His glorious name forever. And let a word with fear with His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand. Only do it wonders stand. And blessed be His glorious name forever. Let a word reveal with His glory. Amen. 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 Give to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken into the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. To Lord in the morning will I drink my bread, and to Thee and will I create and be happy. Hallelujah. And with your right spirit, we then be strong. Create and be happy. Hallelujah. And with your right spirit, we then be. Oh, cast it out away from thy presence, O Lord. And make it out of Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And with your right spirit, we then be. Sang pusong taba sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mga damdamin. Sang pusong taba sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mga damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalinsin. Spiritong Banal, kumangangin sa akin. Ang galak at tulong ng iyong panghiligasan. Ibalik mo ko at gawin mong dapat. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, happy, happy is Lord Halim. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is the word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord.
Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Will you pass away, wait, wait on the Lord? You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to do, where how to go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, who's promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I am blessed, and I know that I am. He promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, well, well together again, praising the Lord. We're together again. In one go, something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mamuring mangyayari, may dating pagpapag,
magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y daroon, puso natin pansaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y daroon, puso natin pasaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na himusin sa magkang langit ng dugo. Sabi natin sa iba, upang sila ay makahanda, upang sila ay para sa dun sa malaki tutuma. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi sa magkang langit ng dugo. Sabi natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan dun sa malaking kukuha. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay himusin sa magkang langit ng dugo. Sabi natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan dun sa malaking hukuman. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pa man tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo humawid ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pa man tayo humawid. Hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo humawid ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pa man humawid ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa katawan. Daramang sa kway, daramang sis, daramang sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa katawan. Daramang sa kway, daramang sis, daramang sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay?
Nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Ikakalakad sa aking puso, ikakalakad sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kakalakad sa aking puso, may kakalakad sa aking puso, may kakalakad sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kakalakad sa aking puso. I have jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kakalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakad at kahirap sa kamangha-mangha-manghari ang buwan. Sinagagong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kakalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakad at kahirap sa kamangha-mangha-manghari ang buwan. Sinagagong babalik dito upang tayo kukunin niya, darami niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kakalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakad at kahirap sa kamangha-mangha-manghari ang buwan. Sinagagong babalik din, pag tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Say di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Say di nagbabago, magpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus ibong lumilipad ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, hanggang sa dagat nagbuburi. Ikaw ako, tayong lahat ay bago, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang magpuri ka sa Diyos, kung nais biglang magpuri ka sa Diyos,
Kung nais biglang magpuri ka sa kalat na Panginoon kalagasan. Kung nais biglang awitan mo ang Diyos, kung nais biglang awitan mo ang Diyos, kung nais biglang awitan mo kalat na Panginoon kalagasan. Lakad-lakad wag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan, siyang naririnig kawal ng katotohanan. Siyang nanan sa larangan ng tikman, walang pati pag-ibig, tayo'y magsama. Hallelujah. Lakad-lakad wag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our coming. Oh Lord, who is the coming King? Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, who is the coming King? Jesus Christ, and Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be believing. In the name of Jesus, the demons who have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have to be believing. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be believing. In the name of Jesus, the demons who have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who to stand before. In the name of Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm preaching, be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, Lord, and I for Him. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit, said the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. On my way to heaven, shout to victory. On my way to heaven, shout to victory.
singing glory, hallelujah. Jesus set me free, the devil had on, but Jesus set me free, the devil had on, but Jesus set me free, the devil had on. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. That's the Holy Ghost of Father's giving me life. Giving me life. Giving me life. That's the Holy Ghost of Fire. Giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, my being sad. My being, it's all over me, oh, my being sad. Jesus, my being sad. His my being, my soul. Singing and shouting for Jesus, save me home. People understand He, Jesus, save my soul. And some people, yes, be my soul. Singing and shouting, Jesus, save me home. People understand He, Jesus, save my soul. And some people, yes, be my soul. Singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand He, Jesus, save my soul. And some people, yes, be my soul. Singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand He, Jesus, save my soul. And some people, be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet name. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Liday, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, natin natapos sa may mahal ang mga masayang paburing awit sa ating pinamagpahin sa praise God. Sa magpatuloy na sa ating balgwain, praise God. At widadako na tayo sa ating mga balmanay do within at binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Puri po ating pinakamamalapay Jesus. Amen. God bless po. Sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Palakpakan po muna natin mga minamahal na malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat po, malapay noon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. At kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito at sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod malapay noon. At bago pong malapay noon, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga pagsalangsang, hallelujah, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami iyong kahabagan, kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ang iyong abang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin malapit noon. Hallelujah, aming sinasamo, kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahabag ka sa bawat sa amin, kailangan ka namin malapit noon. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung busong matamis at panal na presensya. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo.
ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Di mababongin, you are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha,
nagawa ng iyong kamay na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat ka, Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kilawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kangahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, di bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat.
Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan, dakilaan ang ibig mo. Trunuha iniwan mo upang maligtas ako, dakilaan habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaanay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya naglilingkod sa'yo. At sa langit na tahanan, ako'y kasama mo, dakilaan pag-ibig mo. Trunuha iniwan mo upang maligtas ako, dakilaan habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaanay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at ang lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakilaan pag-ibig mo.
katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Amen, hallelujah. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo.
Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Mula nang ika'y pagligtas
pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos, aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo
sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nag-agal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad mo ay ibigin. Di malamig aking Diyos, naririto ako.
forgiven, I'm in love with you, my dearest Jesus. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, wiggle with pieces until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, my dearest Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Yet I wonder why I didn't love you from the start. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure more, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay uwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay nagparusahan tungkol sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan tungkol sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus Pina, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Praise the Lord! At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wildis Raja Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lina Kumun Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, mga minamahal, na talagang hanggang ngayon, mga minamahal, ay talagang buhay na buhay ang kanilang mga turo at aral, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pinapabot din ang mapagpalang hapon sa ating beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved live webcast viewers, sa ating beloved elders, beloved pastoral workers sa pangangasiwa, ang ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubinir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, at muli welcome po ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, at salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang kalakasan, kalusugan, na talagang taglay ng bawat isa sa ating mga minamahal. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo na po ay dadago po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, na kung saan ating muling mapakinggan ang mga gawa, ang mga himala at kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ang mga karamdaman, ang mga cancer, incurable diseases, na talagang wala ng pag-asa, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga pamilya, ang samahan na walang kapayapaan, ay nagkaroon ng kapayapaan nung kanilang tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng Awit, Kapitulo 106, ng talatay 1, ang sabi dito, mga minamahal, O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandang loob ay magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang kagandang loob ng ating dakilang Diyos ay magpawalang hanggang sa ating henerasyon. Ngayon, ang ating dakilang Diyos ay talagang ang kanyang awat habag, mga minamahal, ay patuloy. Kaya sa bawat isa sa atin, talagang ating nakita, talagang
naobserbahan, nakita ang prueba at ebidensya na ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito, mga minamahal, ating pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Sander de los Santos, beloved Sister Salvacion de la Cruz, beloved Brother Terso Serafica, at ang panghuli po, ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Gretchen Bigaong. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang tayo ay talagang magpatuloy na talagang makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo, at sa ating mga beloved live webcast viewers na maaring ang iba mayroong silang mga alinlangan, may doubt sa kanilang mga pusong mga minamahal. Napakahalaga na kayo ay makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating beloved kapatid, dahil ang inyong mapapakinggan na patotoo, ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ito ay sa pangkatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Disrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan, at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will D. Estrada Almeida, gayon po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, na ating hindi makakalimutan po ang kanilang turo't aral po, mga minamahal. Gayon din po sa kanilang mga anak po, sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast viewer, gayon din po dito po sa atin sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi man ako karapat dapat, mga minamahal, na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal. Ngunit karapat dapat lamang na puriin, luwalhatin, dakilaan na ating pinakamamahal na Panginoon sa pasalamatan, mga minamahal. Ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandyan, aking maalala noon, ako'y magka-college, mga minamahal, walang magawa sa bayon, hanggang sa naumaling sa TV, mga minamahal, hanggang sa ang banal na gawin ay aking napanood, mga minamahal. Dati, mga minamahal, yan ay dinadaan-danan ko na lang sa paglipat ng channel. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako ay nawili na manood ng banal na gawin. Hanggang sa mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon na mga minamahal, makadalo sa banal na gawain, mga minamahal. Yan po ay hinanap ko po ang banal na gawain, mga minamahal. Aking nasumpungan dyan po, mga minamahal, dati sa may Lukban, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hinanap ko ang banal na gawain. Una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y galak na galak, mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan nun, mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa pagdalo, mga minamahal. Siguro buwan lamang, mga minamahal. Ang isa nandyan, ako'y nag-college, mga minamahal, natuto ng gumamit ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal dyan. Natutunan ko ang gumamit ng marijuana. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pagpasok, mga minamahal, talagang first subject namin, mga minamahal, ay inuman, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagpasok na yan, mga minamahal, talagang hindi ako nakatapos sapagkat ako'y napabarkada, mga minamahal. Ako'y magta-third year, talagang grabing bisyo, mga minamahal. Ang akala ng aking magulang ay pumapasok ako, mga minamahal. Ngunit ako'y tumatambay lang sa school, umiinom, naghanap ng gulo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y
napaisip mga minamahal na maghanap na ng trabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Nandyan mga minamahal ang bisyo ko na yan, pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana. Nandyan na rin po ako natuto gumamit ng drugs mga minamahal. Halos gabi-gabi mga minamahal sa pagkatapos ng aming trabaho, umiinom hanggang sa mga minamahal nandyan, nagtitik ng drugs mga minamahal. Ganun ang naging cycle ng aking buhay doon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, kahit na delikadong lugar na yan mga minamahal, pinapasok namin yan, makakuha lang ng drugs mga minamahal, makapag-take lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, grabe, sobrang gulo ng aking pag-isip doon mga minamahal sa pagbibisyo na yan mga minamahal. Talagang ako'y mga minamahal, year 2012 mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa ating lugar. Na akala ko ang bisyo na yan ay maiwasan ko, ngunit ayan po ay nagpatuloy mga minamahal ang bisyo na yan. Grabing bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandiyan nung panahon ni Duterte mga minamahal, talagang yung mga kasama ko ay natukhang na mga minamahal, ngunit kaabagan lamang ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Bagamat nung time na yan ay kinalimutan ko mahal na Panginoon, ngunit ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, talagang nag-desire aking puso mga minamahal na gusto ko nang manumbalik mga minamahal. 2 beses mga minamahal na naisip ko ang banal na gawain nung time na yun. Aking maalala nun mga minamahal, ako'y sabog sa drugs, nakainom mga minamahal, hindi ako makatulog. Naalala ko ang banal na gawain, ako'y nanood ng YouTube mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun ako'y sabog sa drugs mga minamahal, talagang napaluha ako mga minamahal, sapagkat hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Mula noon mga minamahal, nag-desire ako na gusto ko nang manumbalik mga minamahal. Bagamat nung time na yun talagang saglit lang akong naka-attend mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang itong 2016 lamang mga minamahal, ako'y nanumbalik mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Nung ako'y dumalo mga minamahal, talagang diyan pa lang sa may gate mga minamahal, talagang ako'y napaluha, naramdaman ko agad ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yon, simula nun mga minamahal, talagang ako'y dumalo mga minamahal. Ang pagbibisyo ko na yan mga minamahal, inalis na ng pinakamamahal ng Jesus mga minamahal. Sapagkat saganang sa aking sarili lang mga minamahal, ang pag-inom na yan, paggamit ng drugs mga minamahal. Bilang isang tao nun, ako'y napakasarap ng bisyo na yan mga minamahal. Ngunit wala nang ibang sasarap pa mga minamahal, madama natin ang banal na presensya ng pinakamamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago niyo sa akin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung ako'y dumalo dito mga minamahal, may nararamdaman akong iniindang sakit sa aking tagiliran mga minamahal. Yan ay talagang ilang buwan kong inindayan mga minamahal. Ang ginawa ko lang mga minamahal, sapagkat dati-rati mga minamahal, nung ako'y nagbibisyo sa pag-inom ng alak, halos hindi na ako kumakain mga minamahal. Puro inom na lang, drugs mga minamahal, puro tubig na lang ang aking ininom mga minamahal sa pagdadrugs mga minamahal, sapagkat hindi ako makakain. Siguro doon ko nakuha mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko lang, dumalo, nagsisi mga minamahal. Talagang unti-unting pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan na pinagkulob niya sa akin. At sa mga minamahal, sa sobrang daming pag-iingat sa akin mga minamahal, sa disgrasya, sa aking mga naranasan na disgrasya na yan mga minamahal, talagang hindi ko mabilang, kung aking isipin mga minamahal, ako'y buhay pa mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ako'y binigyan ng sa pagkakataon pala na ako'y manumbalik mga minamahal, kaya ako'y iniingatan mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, talagang ako'y binago na ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya mga minamahal, ako'y hanggang dito na lang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuusi, mga minamahal, ang talagang kapangyarihan ng panonood ng TV program na ang ating beloved kapatid siya ay na-evangelize through panonood ng TV program, mga minamahal, na talagang siya ay talagang sumampalataya sa ating dakilang Diyos at hinanap ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos at ating nakita na talagang ang pagbabago ng kanyang buhay na sa kanilang patuloy na pagdalo, siya ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang hapon na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan na po ako muli ng gintong pagkakataon upang siya ay papurihan at pasalamatan. Hallelujah. Pagamat hindi man po ako karapat-dapat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, ay isa po akong Trinitarian. Hallelujah. Nandiyan na po na mula pagkabata hanggang po sa 17 years old na po, ay nandyan po ako sa gawain na yan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, iba po talaga ang katuruan, mga minamahal, sa ating gawain ngayon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magpasalamat po ako sa Panginoon dahil nakikilala po ako sa tunay na gawain. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At sa unat talangin na ating beloved pastor. Hallelujah. Evangelist Wildy Almeida. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil sa tagal po ng paglilingkod namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandiyan nga po na naranasan din po namin ng mga panghihina, nandiyan na po na nanlalamig din po kami sa ating pinakamahal na Hesus. Nandiyan na po na maraming pagsubok namin naranasan. Subalit, hallelujah, nagpupuri ako, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Hesus dahil hindi man po kami karapat-dapat. Isa po kami sa kinahabagan niya. Hanggang sa ngayon po, mahal po, hindi po niya kami hallelujah, hallelujah. Hindi po niya kami pinababayaan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, nung panahon na, hallelujah, pandemic, mga minamahal, hallelujah, ay isa rin po kami sa nakaranas ng karamdaman na yan, ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah. Nandyan nga po na, naranasan din po namin na, nandyan na, hindi po amoy, mga minamahal, nandiyan na po na walang panlasa, nandiyan na po na naranasan din po namin na sipon, upo, mga minamahal, ang sintomas na yan namin naranasan. Subalit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Hesus, sa unat dalangin nating beloved pastor, mga minamahal, hindi po niya kami pinapabayaan, nandiyan po nagumaling din po kami. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po ang aking beloved husband, aking beloved daughter, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na dinala po yan sa quarantine area, mga minamahal. Umabot ng 7 days, 10 days, mga minamahal. Hallelujah. At ako rin pong ibang lingkod, nandiyan po na nag-home quarantine lang po ako, mga minamahal. Hallelujah. Dahil nakikiusap po ako na dahil sa aking beloved apo, walang kasama po sa bahay. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Dahil gumaling po kami. Hallelujah, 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 praise the Lord. Mga minamahal, nandiyan na po na dati-rati po, mga minamahal, nahihiya po ako tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal. Subalit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Hesus dahil, hallelujah, hallelujah. Ngayon po ay binigyan na po ako ng lakas upang may magpupuri, magpasalamat sa ating pinakamahal na Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ating pinakamahal na Panginoon dahil nandiyan po ng major testimony na binigay niyo po sa amin nung
panahon na ang aking beloved husband, mga minamahal, kaya na-stroke po yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi namin nakalain na mabubuhay po yung aking beloved husband dahil po nahon na yun, mga minamahal. Nandiyan na po na nangingitim na po yan ng kanyang labi. Nandiyan na po na wala na pong siyang lupaypay na po, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na naubusan na po siya ng oxygen, mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil pinaalala po niya sa akin yung upang banggitin po ang kapangyarihang salita ng 3 bisis ang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Yan po ay nanumbalik po ang kanyang ulirat, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hindi pa po nagtapos dyan, mga minamahal, yung panahon na yun. Hallelujah. Nandyan na ang aking beloved daughter, pinipilit po yung aking beloved husband upang dalhin na po sa hospital dahil kinukwentungan niya po na kanyang beloved biyanan po nangyari yun. Panahon na yun, nandiyan na po na umuulit-ulit nga po yung pagka-stroke na yan, maya-maya po. Hallelujah. Nandiyan na po na aking beloved husband po, lumakas po ng kunti yan, mga minamahal. Hallelujah. Naglakad po yan papuntang labas upang sumakay po sa ambulance ng barangay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Subalit pagdating po namin doon sa emergency, mga minamahal, nandiyan na po na habang ini-interview po yan na hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na paiba na po ang kanyang busis, mga minamahal. Nandiyan na po na hallelujah. Parang pasigaw na po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na maya-maya hindi na po niya magalaw ang kanyang kaliwang binti, ganoon din po ang kaliwang kamay, mga minamahal. Hallelujah. Then nag-declare na po na ang nag-interview sa kanya na stroke nga daw po, mga minamahal. Nandiyan po na dali-dali, check po yung kanyang hallelujah, heartbeat. Hallelujah. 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 So, pasalamat pa ako sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nangyari po yan, mga minamahal. Hallelujah. Hindi po niya kami pinababayaan. Hallelujah. Nandiyan na po na dumating po kami alas 12 po ng tanghali sa ospital na yan, mga minamahal. Hanggang sa may admit po kami. 12 na rin po ng kami, mga minamahal, dahil sa sobrang higpit sa ospital, mga minamahal, dahil panahon na yun, mga minamahal, pandemic. Hallelujah. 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 Na mga minamahal, habang nasa labas po kami ng emergency, mga minamahal, dahil hindi pa po kami nakapasok, nandiyan po aking beloved husband na hindi po yan makakausap, tulog lang po yan, mga minamahal. Hallelujah. Lupaypay. Hallelujah. Hanggang sa makapasok po kami na-admit na po, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na dali-dali po yan na i-CT scan nga daw po, mga minamahal. Subalit yung panahon na yun, mga minamahal, sobrang higpit. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi pa po yan na CT scan, kinamagahan pa, mga minamahal. Doon po nalaman sa kanyang CT scan na sobrang laki po ang kanyang blood clot po sa kanyang kanang bahagi ng ulo, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na yung doktor. Hallelujah. Kinausap na po ako nang sabi, mga minamahal. Hallelujah. Bantayan ko nga po ang aking pasyente dahil panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na sinasabi niya, mga minamahal, maaari nga daw po magkumatos o kaya pumutok yung kanyang blood clot, mga minamahal. Subalit, hallelujah. Nagtitiwala po kayo sa ating pinakamahal na Panginoon. Humingi po ng backup prayer po dito sa main church, sa ating gawain. Ganun din po dito sa hallelujah, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Hallelujah. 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 Nagpapasalamat pa ako sa ating pinakamahal Jesus dahil yung panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah. Yung aking beloved husband, hindi pa yan makausap. Nandiyan na panahon na yun na sobrang sakit nga daw po ang kanyang ulo habang parang mabibiyak nga daw po. Hallelujah. Hallelujah. 5 days po yun, mga minamahal. Nandiyan po naranasan na niya, sobrang grabe po ang kanyang naramdaman. Nandiyan nga po na hallelujah. Naranasan po niya na humiwalay po ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nandiyan nakikita niya po ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, sa habag nating pinakamahal na Panginoon, nandiyan na narinig po niya ang busis na hallelujah. Na anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat po ay hallelujah, gawin kong normal sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal sa kabutihan na yan. Sa ulat dalangin natin, beloved pastor, mga minamahal, dahil hallelujah, panahon na yun, mahal, nagising na po siya. Iyak na iyak po yan, mga minamahal. Hallelujah. Nagkwento na ganun nga po ang nangyari.
nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil binigyan po siya muli ng pangalawang buhay. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Sa ngayon po mga minamahal, pasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon at sa unang dalangin na ating beloved pastor dahil ngayon po unti-unti po siya pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah po, pasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po sa mga pagpapala po amin natanggap mula material, physical, spiritual, pagpapala, ganun din po sa financial, ang lahat ng mga hallelujah, pagpapala, pasalamatan ko sa ating pinakamahal pang Jesus, hallelujah, hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagpadakdakila at pagluluwalhati ay sa ating pinakamahal na pang Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Terso Serafica at siya po ay sundan ng ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na at inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Sog Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay napupurit na papasalamat sa Malpainon. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon na ito na aking may payag ang dakilang nangyari sa aking buhay. Hallelujah. Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa lahat ng pagsubok na dumaan, nandiyan ang mahal Panginoon. Hallelujah na hindi niya ko pinabayaan. Hallelujah sa akin. Amen. Praise the Lord. Dahil hallelujah, kung isipin ko hallelujah sa lahat ng nangyari, hindi ko sukat akalain na ako'y kakabangan pa ng ating pinagmamalapit ng Isu Kristo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dahil last year, hallelujah, ako'y nagkaroon ng karamdaman, hallelujah, sa sakit sa bato, hallelujah. Na sa aking karamdaman ko ito, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ito labang, hallelujah, February, hallelujah. Nagagawa ay kailangan sumailalim sa dialysis, hallelujah. Praise the Lord. Sa ospital, hallelujah, nandyan na umaga, bigla pong hindi po ako makahinga, hallelujah. Bumagsak po yung oxygen sa aking katawan. Yung normal po ay nasa 90 plus, yung sa akin nasa 15 na lang. Yung oxygen tank talagang, hallelujah, nakasagad na. Pero hallelujah, talagang wala akong makuhang hangin. Nandiyan na talagang apat na doktor nang dumating noon, hallelujah. Sinabi sa akin na kailangan na raw akong itubo, hallelujah. Praise the Lord. Dahil talagang baka ako na po ay kung ano na daw po ang mangyari sa akin, hallelujah. Pero ang aking beloved Father, hallelujah, ay talagang hindi pumayag. Diyan na bigla pong pinaisip sa akin ng ating pinakamamalapay ng si Kristo, hallelujah. Bigla po akong lumuhod, hallelujah, sa gitna ng kakulangan ko na po sa hangin, hallelujah. Bigla po akong lumuhod, hallelujah, at nagsisi, hallelujah.
At hallelujah, nung talagang akala ko hanggang doon na lang yung buhay ko, hallelujah. Bigla po akong napasigaw ng 3 beses ng hallelujah. Nireview kong ang kawalan ng hangin, hallelujah. At maya-maya po, bigla pong parang may pumasok na hangin sa aking dibdib. Bigla po Amen. akong Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah. Sa mga oras na yun, hallelujah. Yung mga doktor biglang nagtaka, sinabi, itutubo pa ba? Pero sabi ko, hallelujah, palisin muna sila para may mag-isa lang ako, hallelujah, para tahimik na akong manalangin, hallelujah. Hanggang andun, nung bigla po akong nakahinga, medyo nakakahinga na, nandiyan na, umawit na ako ng papuri sa ating pinakamamalapay na nun, hallelujah, na talagang nagpatugtog na ako ng cellphone, hallelujah, hanggang sa doon nagtuloy-tuloy, nawala po yung aking, hallelujah, yung halos hindi na makahinga, dyan na bigla pong bumalik yung aking paghinga, hallelujah. Pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamalapay ng Praise Kristo, the Lord. Amen. hallelujah. At hallelujah, ito lang July, hallelujah, dyan na may isa pang dumating na pagsubok, hallelujah, na talagang yung ito amang July, hallelujah. Dyan na yung aking BP, dyan na tumaas, hallelujah. Hindi namin alam, hallelujah, na umabot na pala sa 240 over 140. At yan ang sabi ng nurse, hallelujah, na talagang baka ano na pong mangyari sa akin, hallelujah, na talagang baka ako na po may stroke sa taas ng BP ko, halos ilang linggo din yan, hallelujah. Pinapasalamatan ko sa malapay noon, hallelujah, kahit ganun nakataas ang aking BP, dyan na hindi pa rin ako pinabayaan ng ating pinakamamalapay ng Kristo, hallelujah, na nalagpasan ko ang pagsubok na yan, hallelujah. Hallelujah, lubos-lubos ako nagpapasalamat sa malapay noon, hallelujah. Bagamat, hallelujah, minsan ko siyang tinalikuran, hallelujah, nabuhay ng nandiyan na makasalibutan, nandiyan pa rin ang kahabagan ng malapay noon, hallelujah, sa akin, nandiyan na. Amen. Patuloy akong Praise the Lord. kinabagan, hallelujah. Bagamat nandiyan na nagdadialysis ako, hallelujah, hindi yan hadlang upang ako'y papurihan ng ating pinakamamalapay ng Kristo, hallelujah. Kung hindi dahil sa kiyan, baka hindi ako makabalik sa paglilingkod na ito, hallelujah. Kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan na ating pinakamamalapay ng Kristo, hallelujah. Sa kanyang dakilang gawa sa aking buhay, hallelujah. Binigyan ako ng isa pang pagkakataon, hallelujah, upang siya ay aking sabahin, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang ang lahat ng kapurihan, hallelujah, pasasalamat sa ating pinakamamalapay ng Kristo lamang, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Tersu Serafica sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang ating nakita kung gaano talagang kapangyarihan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Imagine, talagang siya ay nawala na ng hininga. Alam na niya na talagang hanggang doon na lang ang kanyang buhay. Ngunit ang Diyos ay buhay. Buhay ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at patuloy na tayo mga minamahal ay kinakahabagan. Amen. Kaya tayo lamang ay talagang magtiwala at talagang magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Gretchen Bigaong. Siya po ay sundan ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ngunit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord! Magpababot ang pagbati sa ating beloved parents in the Lord. Ating inaalala po ang mga turo at aral po nila at nariyan po na dobling paggalang sa ating minamahal magulang sa mahal po ino na ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ating beloved Assistant Pastor Linia C. Almeda, and to the beloved Almeda family. At maging po sa mga beloved pastoral workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po tatihan, magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa
kahabagan po niya sa araw na to, mabigyan po ako ng pagkakataon upang maihayag po muli ang mga kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong sariwain, no, ako po nagkaroon po ng karamdaman po na skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman po yan, mga minamahal. Pumupunta po kami sa mga doktor, sa mga albularyo, ngunit wala pong kagalingan yung obang lingkod. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po ako sa naabot ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at nakadalo po sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po yung nabautismoan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman ko pong yan ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sariwain ko din po dati-rati ang aking beloved father po, na rin po yung kanyang bisyo po ng pag-iinom po ng alak na sa sobrang talamak po niyang pag-iinom ng alak, every holiday po wala po siya sa bahay, nandyan po sa mga barkada niya, hindi na po niya kami nakakasama every holiday, nandyan po na pag-uwi po siya at talaga pong magtatalo po sila ng aking beloved mother. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa rin po siyang kinahabagan. Binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tinanggal po yung kanyang bisyo na pag-inom ng alak at binigyan po kami ng tahimik matiwasay na pamilya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging din po sa aking beloved mother na nagkaroon po ng bukol sa magkabila po niyang breast noon po, na rin po na that time po wala po kaming ibang ginawa kundi dumalo, nagpatuloy nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung siya po pina-check up, lumabas po na result po noon ay kailangan niyong operahan. Ngunit nung week before po ng kanyang operation, na rin po na pina-check up po muli at in-undergo po ulit siya sa mga test. At ang resulta po ng test ay clear na po, hindi na po siya kailangang operahan. Din po na tinunaw po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung pag-iingat po niya sa abang lingkod, dahil po one time po galing po akong school, pauwi na po ako sa aming tahanan, na rin po na yung sinakyan ko pong jeep, hindi ko po alam na sobra po palang bilis magpatakbo yung driver ng jeep na aking nasakyan. Na rin po na dun sa part po na double highway at pababa po mga minamahal, imbis po na babagal kami, talagang bumubulusok po kami mga minamahal. At that time po, bilang tao, wala po akong, na rin po na, ang una ko pong naramdaman ay kaba, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ipinaisip niyo po sa akin yung pangaral ng ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipintahan tayo, isigaw natin, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, in Jesus' name. Yung mga katagapong yun ang aking sinasambit habang nakapikit na po yung obang lingkod. Tunay nga po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay buhay na Diyos at dumidinig sa kanyang mga anak. Na rin po na habang nakapikit po yung obang lingkod, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito po'y huminto. Niligtas na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po hindi po lingid sa ating kalaman, na rin po na kabi-kabila po ang mga trahedyang nangyayari sa mga sulok ng mundo. Na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil patuloy niya tayong kinakahabagan, ginagabayan, at na rin po na ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ay bago at sariwa araw-araw sa aming buhay. Papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan din niya sa ingobang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At ang lahat po ng pupupuri, pagluluwalhati at pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Christian Pigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At totoo yun mga minamahal. Once na tayo ay nasa alanganin na talagang bagay o tayo ay nasa kagipitan, banggitin natin yung salita na Hallelujah, praise the Lord. 3 times mga minamahal, yan ang turo ng ating beloved pastor. Ating nakita kanina na wala na ng hininga ang ating beloved kapatid, talagang maaksidente, ngunit
pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At diyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inayayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the bee. He's the man, I'm the clay. He's the oil, I'm the vessel. I'm the traveler and He's the way. Hallelujah. Sing as the music and some and He's the flame. I'm the flower and He's the fragrance. I'm the bride who take His name. I'm the bride who take His name. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Our
amazing God. I find freedom. You are amazing God. In your presence, find freedom, find freedom.
portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. You have made me and I say, oh Lord, you are my shield, Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. God bless po, beloved of God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang binigay mo sa kalikasan ng buhay, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo,
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Buenir, ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng doble paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Silmeda. Ganoon din sa ating mga minamahal na magagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Buenir, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vincere. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron po tayo minamahal sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal tayo lubos pong pinagpala muli ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay minamahal talagang sabi nga lagi sinasabi na bawat pagkakatipon ito'y isang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. Hallelujah. Tunay tayo kinahabagan ng muli ng ating dakilang Diyos upang siya ating mapapurihan, mapasalamatan, minamahal. Hallelujah. Isang dakilang pribilehiyo ito na tayo makapaglingkod sa ating dakilang Diyos at managana ng mga grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po minamahal tayo dadako muli na kung saan ito'y sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. Na kung saan ito'y grabing pagpapala na naman sa mga Kristiyano. Ito'y grabing pagpapala sa mga Kristiyanong talagang nagagalak sa paglilingkod. Talagang ito'y talagang kanilang inaabangan, minamahal, talagang kanilang maiabot na minamahal ang kanilang mga pagpapala na tinamasa sa ating dakilang Diyos. Tunay minamahal, talagang grabe ang dakilang Diyos. Sabi nga na, magbigay ka at ikaw ay bibigyan, takot na mabuti, siksiklig di ka tumaapaw. Pero baliktad minamahal, hallelujah. Tunay minamahal, ang Diyos muna ang nagbigay sa atin, kaya tayo may ibibigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang katotohanan minamahal. Hindi po tayo nagbibigay. Binigyan tayo ng Diyos ng ating ibibigay upang minamahal, talagang maturuan lamang kanyang mga anak minamahal na talagang maging mapagbigay din na kagaya ng Ama. Ika nga'y like Father, like Son. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, at sabi nga po minamahal dito po sa may aklat po ng Ecclesiastes, ito ang wakas ng lahat ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Nais ng Diyos minamahal na makasunod ang kanyang mga anak minamahal, lalo na sa pagbibigay din minamahal. Sabi nga ng Juan 14:15, kung ako yung iniibig ay itutuparin ninyo ang aking mga utos. Hallelujah. At sabi nga ng Mateo 7:21, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating tatlong talatang ito binasa minamahal, napakalinaw ito minamahal na talagang bawat itong pagtatapat na ito minamahal ay talagang napakalaga. Dahil ito ay isa sa mga iniutos ng dakilang Diyos. At alam naman natin na pinakamamahal Panginoon talagang very particular sa pagbibigay. Bakit? Tignan nyo minamahal at lagi nating binabanggit ko minamahal, ang mahal na Panginoon umupo sa tabi ng kaban ng yaman. At kanyang minasdan minamahal yung pagbibigay ng mga tao minamahal. Kung paano sila nagbibigay at nagtatapat minamahal. Sabi nga ng dakilang Diyos, ang mga nagbibigay ng marami, nagbigay lang sila ng labis. Ngunit ang babaeng baong ito, ibinigay niya ang kanyang buong ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So doon natin makikita, minamahal, hallelujah, sa senaryong yung minamahal, na ang pagbibigay talaga hindi ito po sabi-sabi lang. Bagamat ito'y ating nababasa, marami ang ilan, lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, lalo na hindi ito tinuro sa atin, simulat sa pulpa. Ito'y talagang parang ginagawang negosyo lang. Yan ang pumapasok sa kanilang isipan. Ngunit talaga ito'y totoong utos ng Diyos. At yung nga po minamahal, isa po yung pinaka-senaryo na talagang makikita minamahal ng ang ating pinakamamahal na Panginoon na yun. Umupo pa sa tabing kaban ng yaman minamahal. At kanyang pinagmamasdan minamahal ang bawat tao na naghuhulog ng kanilang ikasamput bahagi tandog. Kaya doon natin makikita minamahal na talagang ang bawat sentimo at ang ating bawat sentimong pagtatapat, maliit man yan, malaki minamahal, ay hindi nawawalang halaga minamahal. Lahat ng bagay na yan minamahal
ay talagang nakalista yan at alam ng Diyos. Sabi nga, lahat ng bagay, wala tayong maililingid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung ikay matapat sa maliit, pagkakatiwalaan ka ng Diyos sa malaking bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay minamahal, kung atin talagang susundin at gaganapin ang kalooban ng Diyos, talagang patuloy na gaganapin yan. Lagi yung sinasabi, huwag pumasok nawa sa isip ng iba naman mahal na mayaman naman ang Diyos eh. Ang mga pagpapala, langit, lupa sa Kanya, alangan naman ang kailanganin ng Diyos. Sa totoo lang minamahal, talagang hindi kailangan ng Diyos ang ating ibibigay, sapagkat ang ating Diyos ay makapangyarihan ng Diyos. Isang pitik lang ng pinakamamahal na Panginoon, pwede ang laksa-laksang pera dyan, minamahal, ang mangyayari dyan sa harapan. Ngunit nais turuan ng ating dakilang Diyos ang bawat isa, minamahal. Gusto nga ng pinakamamahal na Panginoon na maging kanyang mga anak ay mapagbigay, matapatin, minamahal. Gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon at lalo't higit, minamahal, gustong-gusto ng dakilang Diyos na pagpalain ang kanyang mga anak. Ayaw niya nakikita ang kanyang mga anak na naghihirap, minamahal. Ang Diyos ay mapagpalang Diyos. Grabe ang kayamanan ng Diyos. Langit at lupa pag-aari ng Diyos. Lahat ng nakikita ng mata, baging universe ay pag-aari ng Diyos. Grabe ang pinakamamahal, Panginoon. Kaya kung tayo mananatiling tapat, ang kayamanan ng Diyos, walang gagawin ng Diyos dyan sa kanyang mga kayamanan, kundi talagang ipamahagi yan sa kanyang mga anak. Hallelujah. Grabe minamahal ang pagpapala ng Diyos. Grabe magpala. Ngunit talagang tinitignan ng Diyos yung mga Kristiyanong talagang patuloy na mapagkakatiwalaan. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, pag napagkatiwalaan ka sa maliit, lalo tigit pagkakatiwalaan ka mas malaki. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag natin gayahin minamahal yung ating mga magulang noon, minamahal talagang nagpakaligaw sa tuntunin ng Diyos. Na kanilang kinalimutan at talagang sabi nga naturingan pa sila magnanakaw minamahal. Kaya isang masakit na bagay minamahal. Bagkos, napunta pa sa curse minamahal. Sa halip na pagpapala ay sumpa minamahal. Ngunit maliit yan na bagay minamahal, talagang dadaloy ang grabing pagpapala. At lalo't higit minamahal, kung ikay, sabi nga ng Biblia, ang taong tapat ay patuloy na mananagana sa lahat ng bagay. At lalo't higit mananagana sa grabing kagalakan. Yung kahit minamahal, simple lang ang buhay mo, yung talagang mananagana ka sa grabing galak mo minamahal. Talagang nandun nakangiti ka, grabing kagalakan mo, hindi ka na mo problema. Talagang relax ka, meron kang peace of mind. Hindi ka nangangamba, magkaroon ka man ng karamdaman, magkaroon ka ng problema, magkaroon ka ng kahit ano. Ngunit hindi ka mangangamba dahil alam mo, meron kang Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, patuloy tayo magiging tapat. Tunay minamahal na ganito kabuti ang Diyos. Tuwing banal na gawain, lagi ipinangangaral ang pagbibigay. Dahil ang ayaw ng Diyos na makaligtaan ng mga anak ng Diyos. Talagang ayaw ng Diyos na makalimutan nila ang mga bagay nito na tinuturo ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi pinapaalala sa bawat isa minamahal na huwag kalilimutan talaga minamahal. Talagang ating maganap minamahal ang mga bagay na ito minamahal. Kaya minamahal sa ating patuloy na pagkakaloob, lagi nating sinasabi sa bawat ating pag-aari minamahal, mayroon man tayo mga kinita, ibinigay ng ating mga labuan sa abroad man yan, kung saan basta dumaan sa ating palad, sa ating mga sweldo minamahal, lagi yan ay gross minamahal. Talagang wag na rin i-compute na babawasan muna yung utang bago tayo magkaloob minamahal. Talagang gross kung hindi pa ho tayo nagbabayad ng utang minamahal. Laging sa gross po natin kukumpitin. Halimbawa po minamahal, sumahod tayo ng ang monthly po natin ay 10,000, doon po natin ibabase sa 10,000 minamahal yung ating gross minamahal. Kaya kumpitin po natin, halimbawa sa 10,000 times 0.2. At tunay minamahal, hallelujah, lalabas siya minamahal. 2,000 minamahal sa 10,000. Lagi sa kahit anong amount yan, may butal man yan, 1,000,000 man yan, 2,000,000, kahit ano yan, 50,000, laging times 0.2, lahat naman tayo may calculator man. Lalo na kung may butal-butal yan minamahal. At kung may butal-butal man minamahal, huwag niyo naman na eksaktuhin ng todo-todo naman. Baka naman kahit 5, 25 minamahal, piso. Talagang mas maigi minamahal, sobra. Ngunit sa pagpapala, sabi nga, hindi natin mahigitan ng Diyos. Pwede ka magbigay ng yung pinagkakalob natin na mayroon tayong 10 bahagi tandog na 10% at another 10% na ating love offering, minamahal. Ating yung special offering. Yun yung ating handog, minamahal. At yung ating handog na yun na 10%, minamahal, pwede natin gawing 20%, pwede natin gawing 30%, 40%, 50%. Depende sa atin, minamahal. Mga minamahal, the more kung ano ang ating ibinibigay mo, hindi natin mahigitan ng Diyos. Sagana sa pagpapala ang Diyos. The more na pinapakita mo na ang mga bagay na material na ito hindi mahalaga sa iyo, the more na palalo kang pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Tunay minamahal, ganyan makabuti at magpala ang ating Diyos minamahal. Kaya tayo magtapat at magkaloob, huwag kalimutan, malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ihanda minamahal yung ating pagkakaloob minamahal at sa hindi na po pagtatagal upang lubos mapapalain ng ating dakilang Diyos. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon para po ipanalangin ang ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang Diyos po magpabalik po sa inyo ng makamilyong beses minamahal. At minamahal tayo po, idadako na po minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating banal na gawain. Atin na po ihanda yung ating lapis, ballpen, papel, at lalo tigit yung ating Biblia minamahal. Hallelujah. At tayo po tumayo na po at magbigay galang na po sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral. Amen. Praise the Lord. Tumayo na po ng lahat minamahal. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Saudi D. Guzman. Amen. Praise the Lord. God bless you, mahal na kapatid. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamahalupan tayo po ay samahan ng pinakamamahal pa ni si Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang ang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal pa ni si Kristo. Kami po yung nagpupuri pa salamat, mahal pa yan sa taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan, nagmumula sa iyo, pang patuloy ka na paglingkuran, mahal pa yung noon ng buong puso, pag-iisip, kaluwa, mahal pa't magamit mo ang bawat isa sa amin ayon sa pagkatawag pagkahirang mo sa amin hanggang nawa sa iyong pagbabalik sa dakila mong kahabagan. Mahal na Panginoon, salamat po sa bawat yugto namin sinagawa namin panambahan sa paglilingkod sa iyo na pinagpalat na lingisan mo, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, natangi namin kayamanan, kagalakan, kalakasan, mahal na Panginoon, banal na Espiritu, mga aliw na pinadama mo sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi, mahal na Panginoon, iyong salita. Ang salita ay ikaw, mahal na Panginoon. Nawa po ay iyong salita, mahal na Panginoon. Ito po, kintan mo sa aming puso, aming pamuhay ito. Sa bagat tulong mo na yung pananampalataya na walang pag-alinlangan, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, patawarin mo po kayo sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon, sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag, hanggang sa mga oras na ito, kasalanan hindi mo pa napatawad. Aming makamtan nawa sa dakilang araw na ito, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa iyo lamang po ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang kapasasalamat mula sa panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Aming sinasaway ang lahat ng uri ng mga hadlang, hindrance, cuts out the name of Jesus. We find you, Satan, in the name of Jesus. Go to hell where you belong. Praise the Lord. Victory in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya ako napapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon, si Kristo, ang pinakamataas na pagkupuri, pag-ulahati, pasamba, pasasalamat ng pasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon, si Kristo. Sa ating mga minamahal na magulang po na pinsamahal na Panginoon, we always remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang hapon po. Praise the Lord po. Palain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating minamahal natin manggagawa, mga minamahal ng asiwag papagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Ating mga beloved elders na kasama po namin. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita po, kung mayroon, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon din po sa ating live broadcast viewers po. Magandang hapon po sa ating lahat mga minamahal. Papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, nung linggo po mga minamahal, alam po signal number 2 po dito sa lugar po ng Pangasinan mga minamahal. At kami po natutuwa mga minamahal sapagkat higit pa doon sa Ferrari yung sinakyan namin. Alam niyo po ang halaga ng Ferrari, 58 million po yan mga minamahal. Higit pa sa Ferrari, bakit po mga minamahal? Nung kami pumunta doon, yung mga pumunta po dito, sabi ng malakas ang ulan, nabasa sila, upo, nakita namin. Mga kasamahan po natin galing po dyan sa Malasikit, napakalakas ng ulan, sila po yung nabasa. Ang himala na mahal na Panginoon, mga minamahal, kami nagtungo doon, mga minamahal. Napakaganda po ng panahon, sumikat ang araw hanggang sa makarating po kami doon. Ganyan po, mga minamahal. Mas mahal pa doon sa Ferrari na 58 million ang halaga, mga minamahal. Yung Lamborghini, 40 million yun, mga minamahal. Masigit yung pagpapala
na makarating kami sa pag-iingat ng mahal na Panginoon at nakarating kami doon na maluwalhati. Bagamat pupugak-pugak mga minamahal yung aming sinakyan, mabuti ang Diyos mga minamahal. At doon po mga nakita ko po mga minamahal na pinagpapala po yung lugar na uminggan mga minamahal kasi nakakita po ako ng baguhan mga minamahal at mayroon pong tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula na rin po sa panalangin, kabaga ng ating pinakamamahal na panalangin natin, minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon at sa lahat ng minamahal na manggagawa, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bagamat nung kami bumalik mga minamahal, iusapan namin, di ba, kapatid, pagbalik natin, kahit lumakas yung ulan, kahit mabasa tayo, di ba, pauwi na tayo. Walang problema doon. Pag-uwi ng bahay, magbihis ka na lang. Ganun lang po yung mahirap yung pagpunta doon. Mga minamahal, bumabasa ka po talaga mga minamahal. Ay medyo, po, mga kasagabal po sa atin yun, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Huwag po tayo masaktan mga minamahal. Sapagkat ang binabanggit po natin sa banal na kasulatan, salita po ng ating pinakamamahal na Panginoon. We are not criticizing every one of us. We are reminding because of love. Pag-ibig po ito mga minamahal, huwag kayong masasaktan mga minamahal sapagkat kailangan po ang sino man matuwid sa atin, sabi ng banal na kasulatan, kailangan po pagsabihan natin mga minamahal sapagkat kung hindi po natin pagsabihan yung kapatid natin nanginat ng lulupay-pay o ano yung pagkukulang pagkakasala ng bawat isa sa atin mga minamahal upang ipayag ang salita ng mahal naman. Hindi naman tayo attacking by word mga minamahal sa ating mga kapatid, kundi pag-ibig po ito dahil gusto ng mahal na Panginoon tayo po'y magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan mga minamahal. Amen po ba mga minamahal? Kaya nga sinasabi ni Apostol Pablo, magiging kaaway niyo ba ako kung sasabihin ko ang katotohanan sapagkat hinahanap ng Diyos yung unang pag-ibig natin. Mga minamahal, maniwala kayo at sa hindi, mga minamahal, sapagkat ang karya ng Diyos ay hindi sa pagkain o sa pag-inom, kundi kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Katulad niyan, mga minamahal, wala po masasaktan. Kasi sa ating mga minamahal, sa umaga talaga pong, kahit sa akin, andap-andap, dahil sa kalagayan ko na rin, pupuri, pinipilit na magpuri ng madaling araw, mga minamahal, hanggang madama yung banal na presensya ng mahal na Panginoon. Ngayon yung mga araw, mga minamahal na hindi po tayo nakapagpupuri, mga minamahal, puunuan po natin sa pagdalo po natin ng midweek service, mga minamahal. Huwag na po natin sadyain, mga minamahal, na tayo po malayo na kapaglilingkod, malayo yung oras natin, darating pa tayo ng late dito, mga minamahal, hindi na nga tayo nakapagpuri, mga minamahal. Ito pa'y paalala dahil nahanap-hanap ng mahal na Panginoon. Yung sabi ng mahal na Panginoon, nalulugod ako sa inyong ginagawa, sabihin ninyo sa inyong beloved pastor, sa pastor natin. Ibig sabihin nalulugod ang mahal na Panginoon yung ginagawa natin. But kung sinasadya na po natin, mga minamahal, na tayo maging lead, mga minamahal, hindi na nga tayo nakapagpuri, ay medyo po yun, mga minamahal. Alanganin po tayo doon. Baka pagdating na mahal na pan, maiwan po tayo. Pag naiwan po tayo, wala na po tayong kaligtasan, mga minamahal. Dahil naiwan na nga po tayo, nagkulang tangkasala tayo, naiwan na tayo, mga minamahal. Kaya yung sinasabi ng banal na kasulatan na magkakaroon ng malaking kapigitian sapagkat yung mga may iiwan po, mga minamahal, sapagkat wala na pong kaligtasan. Yung 1% o 1% may kaligtasan pa ba yan? Wala na po. Ngayon na sa huling araw na tayo, mga minamahal. Lamin natin, mga minamahal. Noong panahon ni Noah, mga minamahal, ipinangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At itong mundong ito, ginunaw ng mahal na Panginoon. Ang taon ni amang ating kapatid, si Noah, na kilalugdan mahal na Panginoon, 600 years, mga minamahal. Sabihin mo ng 400 years na pinangaral niya kasi mahaba po yung buhay noon, kulang-kulang 1,000. At tulad ni Metasulen po, mga minamahal, 968, yung taon niya, mga minamahal. 3,000 na po na ipinapangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kung ikukumpara natin nung panahon ni Noah, o 400 years na nangaral siya, o 200, ano pa man yan, mga minamahal, sapagkat nung gumawa po siya ng daong mga 600 bago gunawin na mahal na pa yung 600 mga minamahal, hindi na po nakapagpigil ang mahal na pa sa kasamaan ng tao. Ginawa nga po na mahal na Panginoon.
ang lahat ng tao, mga minamahal, maging yung hayop na naiwan doon sa arko, maliban lang kay yun na sa arko, kapatid natin si Noah at kanilang sambayanan, sila po yung naligtas lamang, mga minamahal. Ngayon 3,000 na, grabe na ang pagpapahinood ng mahal na Panginoon, grabe na ang kasamaan ng tao, mga minamahal. Noong panahon, mga minamahal, ng Sodoma, Gomora, mga minamahal, ipinangaral ni Lot ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, at hindi po siya pinakinggan, mga minamahal. Hanggang bumaba yung 2 anghel po, mga minamahal, at pinuntahan nila ang Sodoma, Gomora. Talaga po, wala po, talagang andun na sila, mga minamahal, sa paggawa ng kasalanan, at gusto pa nilang gawan na masama. Sila at yung 2 anghel, mga minamahal, talaga pong nakita ng mahal na Panginoon ang kasama ng Sodoma, Gomora. At ang Sodoma, Gomora, mga mahal, pinugnaw ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng apoy at asupre. Walang natira, lahat nangamatay, mga minamahal, nang dahil po sa kasalanan. Ngunit sinasabi rin ng banal na kasulatan, kung gumawa ng dakilang tandang himala ang mahal na Panginoon ng panahon ng Sodoma, Gomora, malamang ang Sodoma, Gomora ay nanatili, mga minamahal. Dahil wala nga pong himala noon. Ngayon, mga minamahal, grabing himala ang ginagawa ng mahal na Panginoon. 50 taon na pinapangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na puno-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan. Mga minamahal, lumapit ba ang ating mga minamahal ng mga kababayan ating nasa gobyerno? Walang lumalapit po, mga minamahal. Ating kababayan, wala pong lumalapit. Mga minamahal, alam nila, mga minamahal. Ngunit salamat kay Jonas, mga minamahal. Bagamat tumakas siya, natakot doon sa Ninibe, mga minamahal. Ngunit mayroong dakilang layunin ang mahal na Panginoon, baka sakali ang Ninibe magsisi, mga minamahal. Tumakas siya, mga minamahal, nagpadala ng bagyo unos ang mahal na Panginoon kasi tumakas siya papunta yata ng yung pagtakas Tarsis po yata, mga minamahal. Dahil sa pagtakas niya upang ipangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, nagpadala ng unos ang mahal na bagyo, mga minamahal, upang ibalik si Jonas doon sa Ninibe, mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. At yun po, nag-ayuno siya 3 araw doon sa loob ng tiyan na malaking isda, mga minamahal, at iniluwa po siya doon, mga minamahal, sa Ninibe, mga minamahal. Ipinangaral ni Jonas ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, at darating ang kagalitan ng mahal na Panginoon kung hindi kayo manunumbalik sa Kanya. Ilang araw, 40 araw lang pinangaral ni Jonas, mga minamahal, at ang lahat ng nasa Ninibe magmula sa hari, mga minamahal, hanggang sa mga sanggol nag-ayuno, maging mga hayop, mga nag-ayuno at nakita ng mahal na Panginoon na nagpakumbaba ang bayang ito, mga minamahal, 40 araw. At nakita ng mahal na Panginoon yon. Nagsisi siya na gugunawin niya ang Ninibe, mga minamahal. At hindi niya ginawa dahil nanumbalik po ang mga tao, mga minamahal. Sa pangangaral lamang walang kapangyarihan. Ngayon, mga minamahal, hindi po biro, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, yung 25 years talipaw, victorious peace mission, mga minamahal. Ang galit ng mahal na Panginoon nasa mundo na po, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Yung kapatid natin na taga-Tondo, mga minamahal, umayo siya, mga minamahal. Lahat ng mga taga-roon, binigyan niya ng leaflets, mga minamahal. Walang nagpaunlak, mga minamahal. Ano nangyari? Dumating ang galit ng mahal na Panginoon sa Tondo, mga minamahal. Ngunit ginawa ng kapatid natin yung tungkulin niya, mga minamahal. Hindi sila naniwala, 50 taon, mga minamahal, na hinahayag sa buong Maynila, sa buong mundo, mga minamahal. Ano nangyari, mga minamahal? Nasunog, 500 na bahay, natira sa gitna ng sunog yung bahay ng ating kapatid. Dahil hindi sila nakinig sa panawagan, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, nangyayari na po, mga minamahal. Galit na po ng mahal na Panginoon, hindi po pangkaraniwan. Mga minamahal, dumarating na mga salot na ito. Ngayon lang po nangyayari ang sunod-sunod na pagputok ng volcano, mga pagyanig, mga minamahal, mga bagyo, mga minamahal, ang daming namamatay. Bakit po? Dahil ayaw manumbalik ng mga tao. 50 years, mga minamahal. 25 years. Mga dakilang tanda, himala. Pupunta tayo sa Maynila upang ipapatid sa buong mundo mga dakilang tanda, himala na ginagawa ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, ginugulo ng mahal na Panginoon
Yung mga sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Yan sa gobyerno natin, mga hindi natin sinisirang gawa ito na mahal na Panginoon. 3 word, pinagtatalunan nila tungkol sa impeachment, mga minamahal. Yung 4 with remands, tsaka archive, mga minamahal. Hanggang doon sa pinakamataas na Suprema, mga minamahal. Wala, nagtatalo-talo sila. Kongreso, mga may mga pinag-aralan, mga minamahal. Sa mga Senado, mga minamahal. 3 kasing salita lang para. Samantala mga abukasya po sila, matatalino mga tao mo, tiniyak na mahal na Panginoon. Maging yung ating minamahal na kababayan, wala sa katotohanan, mga minamahal, talaga pong inuusig na nilang gobyerno, mga minamahal. At pagkatapos ng mas matindi pa ang binigay ng mahal na Panginoon, yung flood control anomaly. Kita niyo po mga minamahal, nationwide pala, lahat ng mga klase ng mga pangungurakot, mga minamahal, sa lahat ng mga flood control project, mga minamahal, ay talaga pong grabe po, mga minamahal. Grabe po, talagang bilyon ang usapan. 1.8 trillion yata, mula nung 2011 hanggang 2025. Kita nyo po yung pirang yan, mga minamahal. Tingnan nyo po yung mga andoon. Nagtatalo-talo sila, lumapas na yung kabaw. Yung baho nila doon sa Kongreso, maging sa Senado, mga minamahal. Lahat ng matataas na tao, sapagkat biblical po yan, mga binigay sila ng Diyos sa mahalay na pag-iisa, sapagkat pinalitan nila ang kaluwatian ng Diyos ng katulad ng larawan tao. Hindi sila naniwala na ang Diyos na katawan tao, mga sa mga hindi naniniwala sa Kanya, mga minamahal. Kung di kayo maniniwala, kayo mamamatay sa inyong kasalanan, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga ibibigay niya sa kahihiyan ng mga tao, mga minamahal na hindi naniniwala sa Kanya na siya ang Diyos na nagkatawan tao, mga minamahal. 50 years na pinapangaral, mga minamahal. Ang mga bulag nakakita, mga lumpo, nakakalakad ang mga pilay, ibinabangon ng mahal na Panginoon, BP, binibigyang tinig na mahal na Panginoon. Mga naalina ng masamang espiritu, pinapalaya ng mahal na Panginoon. Mga tumboy bakla, binabago ng mahal na Panginoon. Mga rebelde, mga drug addict, mga manggagawa ng katampalasan, mga magnanakaw, mamamatay tao. Yan yung buhay natin noon. Nung nakakilala tayo dito, mga minamahal, sa gawain ito, binago tayo ng mahal na Panginoon. Nung tayo po yung nagpakumbaba, mga minamahal, at tayo po'y lumapit sa mahal, sa kawalan natin ng pag-asa, kinabagan tayo ng mahal na Panginoon. Ngunit ang banal na kasulatan para po sa lahat ito. Kung ang tao'y magpapakumbaba, mga minamahal ng ating gobyerno, ang ating kababayan, mawawala na po yung problema dyan sa gobyerno. Wala na po magnanakaw, mga minamahal, wala na po magiging rebelde. Kung may mga karamdam, magpapanaling yan, gagaling tayo, didinggin tayo ng mahal na Panginoon. Yan po ang mangyayari, mga kababayan natin. Kasi kababayan natin, mga minamahal, gusto nila ng kapayapaan, mga minamahal, gusto nila wala na magnanakaw, wala nang kasamaan dito sa mundo, sapagkat naranasan natin, naramdaman natin, mga minamahal, na tayo binago ng mahal na Panginoon. Lahat ng uri ng kasamaan ng tao na sa atin, nakakilala tayo, mga minamahal. Ang kailangan ng tao talaga, espiritu ng Diyos. Ang taong walang espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Kung ang tao may espiritu ng Diyos, hindi na siya magnanakaw. Hindi na siya magay pag-chismis, mga minamahal. Hindi na siya gagawa, nag-iisip na masama sa kanyang kapwa, mga minamahal. Puos kabutihan, mga minamahal. Ang gagawin ng tao na may espiritu ng Diyos. Kapuspusan ng espiritu sa ating mga minamahal. Bulay-bulayin po natin ang ating sarili, mga minamahal. Ang kapuspusan ng Espiritu Santo kung nasa sa atin nga ang mahal na Panginoon. Kaya sinasabi ko nga, ang kailangan ng gobyerno natin para mawala na yung mga kurakot dyan, mga minamahal. Manahan ang biyaya ng Diyos sa Pilipinas, mga minamahal. Kahit yung mga gustong imbidin yung ating lugar, mga minamahal, bahala na pong mahal na Panginoon. Basta ang lahat nating minamahal na kababayan, nating kapwa-tao, mga Pilipino kapwa-tao, natin sa lumapit sa banal na gawain ito, mga minamahal. Sa atin po, ang bunga ng siyam na Espiritu Santo, kung napupuspos ka po, tunay na kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal, yung nararamdaman natin, magkakaroon po ng siyam na bunga ng Espiritu Santo po yon, mga minamahal, upang hindi po madaya ang ating sarili. Magkakaroon ka ng love, peace, joy, goodness, gentleness, long-suffering,
mga minamahal, meekness, faithfulness, mga minamahal, temperance, mga minamahal. Yung po, mananahan po sa atin kung tunay na banal na Espiritu yung nararamdaman natin. Kasi magbubunga pa yung kapuspusan ng Espiritu Santo. Kaya bulay-burayin po natin yung sarili natin. Kaya magpasalamat po tayo sa salita ng mahal na Panginoon. Magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kanyang pagtitimpi, mga minamahal, ay nalilimitahan na. Katulad nito, yung mga nag-aaral, huwag po masasaktan, mga minamahal. Ayun, naipasa na. Yung batas sa mga minamahal, sa mga public school, mga minamahal. Yung internet, libre na. Naipasa po na yan, mga minamahal. Mag-iingat po tayo, mga minamahal. Alam niyo po, kaya nagkaroon ng teenage pregnancy, mga minamahal, dahil po dyan sa cellphone. 150,000 mga minamahal, taong 10 taon hanggang 19, mga buntis na. Bakit? Sa cellphone po yan. Nariyan po lahat ng kasamaan ng ginagawa ng demonyo sa cellphone, mga minamahal. Katulad yan, libre ng internet. Ay talaga wala na pong tulugan yan, mga minamahal. Lahat i-research yan, mga minamahal. Ang puso't isipan ng tao, mga minamahal, sa advanced learning, mga minamahal, sa yung technology, mga minamahal, dyan na po matututon yung puso't isipan, mga bagay sa sanlibutan ito, mga minamahal. Alalahanin natin ang mga karunungan sa sanlibutan ay kamangamangan sa Diyos at yung po yung magpapahamak sa tao, mga minamahal. Ngunit tayo, ang pagkatakot lamang sa Diyos, yan po yung karunungan natin na magdadala sa buhay na walang hanggan. Yung dadala mo ng 3 beses, magtatapat ka, mga minamahal. Sundin mo ang kanyang kalooban, yung po yung tunay na karunungan, mga minamahal. Pinamamahagi na mahal na Panginoon kung bakit nagkatawan tao siya, for God so loved the world. Hindi yung mga bagay ng karunungan na magpapahamak sa tao, lahat ng kasamaan na sa cellphone. Ang babata 10 taon, 150,000 na problema ngayon. Ang kailangan ng tao, manumbalik, lumapit sila dito, mga minamahal, sa gawain natin, sapagkat napatunayan natin ang salita ng Diyos ay totoo, mga minamahal. Dito po sa Roma 9:28, ako na lang po, mga minamahal. Sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa, natatapusin at paikliin. Kita niyo po, nawain po natin ito, mga minamahal. Na kanya raw isasagawa, mga minamahal, ang galit sa lupa, natatapusin at paikliin. Sa Matthew 24:22. At maliban paiksin, ang mga araw na iyon ay walang lamang makaliligtas. Kaya kailangan po natin ma-rapture, mga minamahal. Dapat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na yaon. Tingnan niyo po, mga minamahal. Pinapaalalanan tayo ng mahal na Panginoon. Ito na po yung panahon. Pinaiksil na ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po ang kabataan ngayon, mga minamahal. Sa panahon namin kami, 70 to 80. Ang taon na lang namin, paano yung mga anak natin, mga minamahal? Wala na pong nakalagay sa banal na kasulatan, nahaba pang henerasyon, mga minamahal, sapagkat dumating na po yung galit ng mahal na Panginoon. Alam natin noon, nangaral ng Ebanghilyong kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang 12 apostles, mga minamahal. Ay wanag tayo, mga puyat, laging nasa tuod ng panalangin, magbantay ng ating mga kaligtasan, mga puyat, mga minamahal. Wala nang ipinangaral ang mahal na Panginoon, mga apostol, mga minamahal. Ipagtrabaho ang kanya-kanyang kaligtasan, mga minamahal. Bagong tipan, wag na po natin ang dadagdagan ng karunungan kung saan po natin pupulutin ang karunungan, ipaliwanag pa sa mga kapatiran. Yung bagong tipan lang, anong ginawa na mahal, binigyan tayo, mga minamahal, ng halimbawa na hakbang na mahal na Panginoon na dapat nating isagawa. At ganun din sa mga apostol, mga minamahal. Yung pag-aaral natin, mga minamahal, yung silpo na yan, mga minamahal, hindi po masama kung gagamitin natin sa mabuti yan. Ngunit, kung nakukulang ka sa pag-ayun at pagdadalo, sisiluhin ka niyan, mga minamahal, sapagkat ang pag-aayun, mga minamahal, sabi ng 58 ng Isaiah, hindi ako nagkakamali sa talatan sa City. Ang pag-aayuno ay pagkalag ng ating kasamaan.
pagpapalaya ng bigati kapangyarihan. At ang pangatlo, magkakaroon tayo ng pag-ibig. Yan po mga minamahal ang bunga ng pag-ayuno. Kailangan mabuhay po tayo sa Espiritu. Hindi lamang na bubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa salita ng Diyos. Espiritu na magbibigay sa katawang may kamatayan na nasa atin. Kaya nga yung sinasabi ng dehydration, huwag po kayo maniwala dyan mga minamahal, sapagkat ang Espiritu ng Diyos, sabi ng banal na kasulatan na nasa atin, na siyang nagbibigay ng buhay sa ating katawan na may kamatayan. Kaya nga, ang dami nag-ayon, 3 araw, 5 araw, 10 araw, 20 days, 40, pataas. Namamatay ba sila mga minamahal yung nagsasakripisyo na 5, 7, o 19 days na hindi umiinom, hindi kumakain? Hindi. Kasi nga, biblical po yan. Ang Espiritu ng Diyos sa atin nagbibigay sa katawang may kamatayan. Habang ang Espiritu ng Diyos sa atin, mga minamahal, ay nasa sa atin, mga minamahal, siya magbibigay ng buhay sa atin, mga minamahal. Kaya yung dehydration, yung mga salot, mga minamahal na sinasabi na maaway, hindi po sa atin yan, mga minamahal. Doon sa mga tao na wala pong Espiritu na mahalapay. Kung ang tao may Espiritu na mahalapay, tatakas ang salot, mga minamahal. Siya mismo nagsabi niyan, tatakpan tayo ng bagwis ng mahalapay. Walang salot na lalapit sa atin. At ang bibilinan niya mga anghel, mga minamahal, kung ano mangyari na trahedya dito sa mundong ito. Digmaan, lindo, bagyo, ano pa man yan, mga pangako na mahalapan ng siya, iingatan niya tayo. At ang kanyang mga anghel ay magbabantay sa at pangako po na mahalapan. Hindi po galing sa sarili natin yan, mga minamahal. Huwag tayo magtipon ng kayamanan dito sa lupa. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat sinasabi po ng Pilipos, mga minamahal, 9:20, sapagkat ang ating pagkamamayan ay nasa langit, mula doon na hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Jesucristo. Tagalangit po tayo, ba't tayo nagtitipo ng kayamanan sa lupa, mga minamahal? Hindi mo po masama magtabi, ngunit masama ang magtipon, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung nagtitipon ka ng kayamanan dito sa lupa, mga minamahal, ay hindi ito mula sa Ama, kundi sa mga bagay sa sanlibutan. Ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng uri ng kasama ng tao. Yan po yung nangyayari ngayon dun sa bansa natin, mga minamahal. Walang espiritu ng mahal na Panginoon. Lahat ng sinalita ng mahal na Panginoon ay nagaganap sa mga tao na walang espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan po natin ihayag, mga minamahal, ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Na ang Diyos ay nagbabago ng buhay ng tao. Nagpapagaling na lahat ng uri ng karamdaman. Nagpapalaya ng mga bakla tumboy, mga minamahal. Ang mga rebelde ginagawang maamo ng mahal na Panginoon. Ang mga pusakal, pinapaamo ng mahal na Panginoon. Walang pag-ibig, tinatamyan niya ng pag-ibig sapagkat ng Espiritu ng Diyos ay nasa kanyang bubungan ng siyam na Espiritu Santo. Lalong-lalo na po ang pag-ibig na siyang kaganapan kasakdalan ng lahat. Kung mayroon kang Espiritu ng mahal na Panginoon, makikita ang maaliwalas mo mukha. Hindi ka nakasimangot, mga minamahal. Yung mga kapatid mo, dapat hiningitian mo yan, mga minamahal. Kinakamayan mo yan, mga minamahal. Siyang nabunga ng Espiritu Santo. Joy, peace, love, mga minamahal. Gentleness, goodness. Meekness. Long-suffering, temperance. Bakit malungkot tayo, mga minamahal? Nagkakabaga-bagaan tayo, parang hindi na tayo magkakapatid. Ang lahat ng bagay ay mawawala, mga minamahal, ngunit ang pag-ibig ay mananatili. Sapagkat pagdating natin sa langit, mga minamahal, pag-ibig na po, wala nang pananampalataya, wala nang marunong, wala nang mayaman, wala nang mahirap, mga minamahal. Mananahan tayo, iisa lang pag-ibig sa kalangitan. Yan po yung hindi mawawala. Kaya magbibigan po tayo. Ang masama ay gantihan natin ng mabuti ang Moses sa atin. Pagpalain natin na sila makakilala sa mahal. Tayo ang ilaw ng sanlibutan ito. Napuno na po ang mahal na Panginoon. Tignan nyo nangyayari, mga minamahal. 50 years, mga minamahal. Wala. Tayo lang po. Ang kinabagan ng mahal na Panginoon na tayo po nagpakumbaba. Lahat ng tao kung magpapakumbaba, mga minamahal, at naririnig nila itong mga dakilang tanda, himala na panawagan ng mahal na Panginoon,
Lahat ng tao, mahal naman na mahal na Panginoon. Ang tao lang, mga minamalang ayaw lumapit sa mahal na Panginoon. Nag-iiyakan na sa mga nangyayari, mga wala nang matirahan, natatakot na po siya, nahihimatay. Mga kabataan, wala na mga minamahal. Lahat puros kasamaan na mga minamahal. Ngunit, ang mahal na Panginoon, God loves sinners. Masama man tayo ng pinakamasamaan, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung tayo lalapit sa mahal na Panginoon. Ang ating kasalanan na katulad ng mapula, mga minamahal, kagawin niyang katulad ng nibin na maputi, na masigit na maputi, mga minamahal. Ilan niyo po, mga minamahal. Saan ka makakita, mga minamahal, na pastor na may dalawang anghel nagbabantay sa kanya, mga minamahal? Sino pong pastor, mga minamahal, apat na ganpurahayr, pang-lima yung kapatid natin na rebelde, mamamatay tao din, mga minamahal. Nung sinabi nila, hindi namin mapatay, si Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng mga baril namin, mga imported, hindi pumuputok. Ano nangyari? Pumunta yung mga kasamahan niya doon, na apat na gunpowder. Ibinalita, pinagpapatay sila dahil sila hindi naniniwala sa mga himala na sinasabing hindi puputok daw, mga minamahal. Naiwan yung ating kapatid dito sa Maynila, mga minamahal. Yung kanyang ama, pinatay din, mga minamahal. At pinuntahan po siya dyan, mga minamahal. Nahuli po siya, mga minamahal. Siya po hinukayan, mga minamahal, para sa libingan niya. Mayroong isa nagmalasakit sa kanyang pinakawalaan. Nung pinakawalaan, mga minamahal, yung mga ibang kasamahan niya, mga may hinabol siya, sumakay sa jeep. Napunta po doon sa circuit kung saan doon ipinapangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan na disrupt little will prevail, no evil prevail against in this church. Totoo po, mga minamahal. Punta po siya doon sa harapan sapagkat kumikipagbarilan siya, mga minamahal, doon sa mga papatay sa kanya na kanyang mga kasamahan, mga minamahal, yung mga papatay sa kanya, mga minamahal. Tama-tama, nakita niya ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ikaw ang dahilan ng kamatayan ng aking mga magulang, ama't ina. Ano po? Pagbunot niya ng kanyang baril, naninigas siya, mga minamahal. Tumutulo ang kanyang luha. Kaliwat ka na nakita niya may nagliliwanag, dalawang anghel na napakaamo ang mukha, mga minamahal. Kayong aking kapatid na yun, mga minamahal, napuspos, mga minamahal ng banal na Espiritu na mahal na Panginoon, maging mga ngaral, mga minamahal. Sa ministeryong ito, mga minamahal. Ang daming himala, mga minamahal. Lahat ng uri ng karamdaman, pag hindi nagaling lang ang pinapagaling na mahal. Alam ng ating nasa gobyerno yan, mga, may lumalapit ba? Mayroon. Mga minamahal, pagdating lamang, mga minamahal ng butuhan. Katapos nung wala na. Kita niyo po, mga minamahal. Sinong nag-recognize sa gawain ito nung umakyat po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at pinalaya na mahal na pa yung 21 Siparan Studios. Pinarangalan ba ang Jesus Miracle Cruise? Pinarangalan ba ang ating beloved Honorable Pastor Kapuran lang sa mahal na pa? Wala. Inuusig pa, mga minamahal. Mabuti pa yung ibang gawain, mga minamahal. Mayroon pang specialty, walang trabaho, mga minamahal. Wala na ang pagbabago, walang himala. Kung sa ating 50 years, 51 years, 25, talipo hulop this mission. Mayroon ba nagpakundangan sa gawain ito? May lumapit ba, mga minamahal? Kaya nga po, mga minamahal. Napuno na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi na po ito biro nangyayari, mga minamahal. Hindi na po biro ito. Kaya kung mahal natin ang kaligtasan natin, mga minamahal, kung sinasabi natin, iniibig natin ang mahal na Panginoon, kung sinasabi natin na pupuspusan ng Espiritu Santo, dapat 3 bihis po narito tayo. Yan po yung kapuspusan ng Espiritu Santo, mabibigay kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi po masamang mag-aral, negosyo, trabaho, mga minamahal. Ngunit, kinakailangan po natin maging matalino po tayo, mga minamahal. Maging matalino po tayo. Seek it first, the kingdom of God. Bakit may araw? Bakit may gabi? Upang malaman natin ang dilim at ang liwanag. Bakit may masama at mabuti? Parang malaman natin mabuti at masama. Bakit sa ating mga kapatiran may sobra-sobrang pagpapala sa atin, mga minamahal? Yung iba,
ay mayroon mo hindi pinapabayaan na mahal na Panginoon upang makita ang pag-ibig ng bawat isa sa ating mga minamahal. Na tayo nagtutulungan, nagdadamayan sa kapwa isa mga minamahal. Yan po yung katotohanan kung bakit may dilim, may liwanag, kung bakit may tama at mali para malaman natin. At sa loob ng iglesia, hindi pwedeng gawain na mahal na Panginoon. Tayo bigyan lahat ng sasakyan, marangyang buhay. Na matutuon ng ating puso at isipan sa mga bagay sa sanlibutan ito upang manatili ang pag-ibig ginawa ng Diyos mga minamahal. Ang mga kapatiran na ganun na lamang ang kanilang katayuan at yung iba ay sobra-sobrang pagpapala upang makita ang pag-ibig ng bawat isa sa atin. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Hindi sa ganang ating sapakat lahat na nasa sa ating kayamanan na sa ating mga minamahal. Kundi tayo nakakilala sa mahal na dasaan tayo mga minamahal. Wala tayo dito mga minamahal. Andun tayo mga minamahal, nagwiwilga, lumalaban sa gobyerno mga minamahal. Masasamang ating gawain mga minamahal. Walang kapayapaan sa loob ng tahanan. Lahat ng kasamang ginagawa natin. Nung nakakilala tayo dito, walang-wala tayo pinagpala mga minamahal. Kaya huwag natin ituon. Mga minamahal, ang mga bagay sa sanlibutan. Mapapalad po tayo, magtapat lamang po tayo mga minamahal. Hindi tayo taga rito, mga minamahal, taga langit po tayo. Matatapos din ang lahat. Ang ating mahal na namuhay siya ng walang karangyaan. Puros kalupitan ang ginawa ng tao sa kanya. Bagamat grabing pag-ibig ang pinakita, hindi siya nagtanging ng tao, maging sa apostol. Ang mga apostol natin noon, may pag-ibig ba sila, mga minamahal? Matapang ba sila nung kasama nila ang mahal na Hindi, mga minamahal. Hindi sila naging matapang, hindi sila naging sincere sa mahal na Panginoon. Ngunit nung umakyat na po ang ating pinakamamahal, pinangako niya po, mga minamahal, ang kanyang banal na Espiritu na mananahan sa kanila sa atin, mga minamahal. Doon po lang sila nagbago, mga minamahal. Nung sila po nakakatipon sa Pentecost Day, mga minamahal, at bumaba yung banal na Espiritu Santo, doon lang sila naging tapat. Ang kayamanan sa sanlibutan ay ginawa lamang nilang sukan. Sila napigiti ng grabe mga hanggang kamatayan tulad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po mga minamahal, inihingi lang mahal na Panginoon, maging tapat tayo sa pagbibigay, sa pagdalo, sa pagmamahalan. Wala na pong umuusig sa atin upang tayo ipatayin, mga minamahal. Ang sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po mga minamahal, ay laging nasa banal na gawain sapagkat sa pagtitipon natin nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Kristo at tayo yung kalikunan natin naalis ng mahal na Panginoon. Magtapat sa pagbibigay. Yung pagbibigay na yan, mga minamahal. Ako hindi ko iniisip na ako'y pagpalain sa pagbigay. Alam niyo po, panalangin ko lang sa pagbigay, manatili yung pag-ibig ko na masigit pa ng unang pag-ibig sapagkat iniibig ko ang kaligtasan, mahalapin ang pinagsamot, kita mo sa krus ng Kalbaryo. Yung po yung nakakalugod ng mga minamahal, pananatiliin niyang kagalakan sa puso mo, magtatapat ka mga minamahal, magkakaroon ka ng pag-ibig, nakikita mo yung kapatid mo na nangangailangan mga minamahal. Kung sobra-sobra nga ang pag-ari mo, nakikita mo nangangailangan yung kapatid, yung pagkait mo, ang sabi ng banal na kasulatan, wala ang pag-ibig ng Ama sa iyo, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ko, may mali upang malaman ang tama, may liwanag para malaman ang dilim at sa loob ng iglesia, hindi pantay-pantay mga upang manahan ang pag-ibig sa atin, makita natin kalagayan ng kapatid natin at sa pamamagitan, mga minamahal ng salita na malapan ang huhubog sa atin sa pag-ibig, mga minamahal. Hindi naman sa iyo kung bakit ka pinagpala, mga minatayong lahat, hindi naman eh. Biyaya ng mahal na Panginoon yan. Malapit na po, magbabalik ng mahal na Panginoon. Maniwala kayo sa hindi. Tinan niyo po nangyayari, mga minamahal. Hindi na po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Sabay-sabay na puputok ang bulkino, kaliwat ka ng north, east, south, saan ka nasusuling puros, mga minamahal. Kapigatan na nangyayari, mga minamahal. Hindi na alam ng tao, pagsusulingan, ang liwanag, ayaw nilang lumapit, mga siya liwanag, mga minamahal. Kung manunumbalik lang mga minamahal at itong panawagan ng mahal na Panginoon sa gawain ito, makikita niyo po ang salita ng Diyos ay tapat at tunay, mga minamahal. Awit 104:32. Na siyang tumitingin sa lupa at nayayanig. Kanyang hinihipo ang mga bundok at nagsisiusok. Siya pong may kontrol ng lahat ng mga bagay, mga minamahal.
Kaya po mga minamahal, yung nangyayari ngayon, hindi pangkaraniwan yan na sinasabi ng mga tao, mga minamahal. Galit na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya sinasabi ko nga po, mabuti pa yung kapatid natin na ISIS, mga minamahal. Nung siya pinanalangin, may tumapik sa kanya. Sabi ng tinig, ang iyong kasalanan ay pinatawad ko na. Alam ko, sabi nung yung ISIS na yun leader ng ISIS, mga minamahal, I know that Allah is forgiving and merciful. But who are you? Sabi niya, alam niyo po ang sagot ng mahal na Panginoon. Ito naging kapatiran natin na puspos ng Espiritu Santo. I am the way, the truth, and the life. Filipi! Ang sabi niya, ama ka ng ama. Ba't hindi mo ipakita sa amin ang ama? Ay sukat na sa amin yaon. Apostol po, mga minamahal, si kapatid natin si Filipi. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Filipi, hanggang ngayon hindi mo ako nakikilala. Kung nakita mo ako, nakita mo na rin ang ama. Ba't hinahanap mo pang ama? Ewan ko ba kung bakit ang mga kababayan natin, mga minamahal, totoo po ang sinabi ng banal na kasulatan na binulag ng Diyos ng sanlibutan ng mga tao na hindi nagsisampalataya sa Kanya upang wag sumila ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Huling talata po, mga minamahal, pagpawangin niyo na po ako, mga minamahal, kung mayroon po ako nasambit na nakasakit po sa inyo. Nagmamahalan po tayo para sa kaligtasan po. Ayaw natin mapamak ni isa, ayaw nga natin manlupaypay, mawala ang isa man dito, mga minamahal. Kami mahihina na kami, 72, magsi-70 na kami, mga minamahal. Kayong mga malalakas, mga minamahal. Kailangan niyo pong gawin yan, kaya nga mayroon pong inipo, mga minamahal. Sa malayong bansa pa, sabi niya, nangangailangan daw kayo ng fasting area, yung mga malalakas, mga minamahal. Pakiusap na mahal na Panginoon. Sapagkat sa pag-aayon, may tagumpay, mga minamahal. Alam natin mga apostol noon, nung nagkataon-taon malapit kasama nila, mga pinagalitan ng mahal na Panginoon dahil walang pag-aayon, walang panalangin, mga minamahal. Nakukuha daw mga ng pagpapalayas ng mga karamdaman na sasamang Espiritu ng malipin sa tao sa pamamagitan po ng panalangin ng pag-aayuno. Kung wala pong pag-aayuno, wala ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yan po yung katotohanan. Si Elias, mga minamahal, sa huling araw bago dumating, mga minamahal, ang kila-kila ba ito mangyayari dito? Naniniwala ko ang ating beloved Honorable Pastor, siyang huling propeta sa huling araw na ito, mga minamahal. Sapagkat yung kanyang ginagawa, wala pa akong nakikita. Kahit sino, walang makakagawa. Mga minawala sa buong mundo, wala. Itong ginagawa natin, tayo lang gumagawa sa buong mundo nito, mga minamahal. Kaya po, dumating na ang galit ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po nangyayari ngayon dito sa atin. Gobyerno natin, ginugulo ng mahal na Panginoon. Ay, lumalago na ang kalamantalo para higupin yung pag-iisip, puso't isipan ng tao. Yung internet na yan, mga minamahal. Sinasabi ko hindi masama, mga minamahal. Kung gagamitin natin sa mabuti, mga minamahal. Huwag mawala yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Wala po kaming kinikriticize dito, sinasaktan ang loob, mga minamahal. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Gusto ng mahal na Panginoon, makasigurado at masigurado po natin yung kaligtasan natin sapagkat lahat po ng tumatayo sa banal na pulpito ay galing sa banal na kasulatan. Hindi po kami nakikriticize, ito po ay pag-ibig. Maging ang matuwid, sabi niya, kung nakikita mo siya ay lumiliis na pagsabihan mo. At ang matuwid na yan ay magagalak, mga sapagkat pinagsabihan mo, mga minamahal. Kung ang matuwid hindi nakinig sa iyo, mga minamahal, wala ka ng problema doon, mga minamahal. Hindi na po sisingilin ng malapan ang dugo ng taong yun na binahaginan mo ng pagpapaalala sa kanya, mga minamahal. Anong pagkakaiba ng marilaw na gawain sa ibang bansa? Anong pagkakaiba ng marilaw, mga minamahal, sa gawain sa Cebu? Anong pagkakaiba ng marilaw, mga minamahal, sa gawain ng Tayugs, sa gawain ng Malasiki, sa Ordaneta, sa Lingayen, sa Umingan, tayo dito? Tayo ba kay Apulos, namimili tayo, mga minamahal? Huwag nawa. Iisa tayo sa katawan ng mahal na Panginoon. Iisa tayo, magmahalan tayo. Anong outreach Jesus Station yan? Marilaw, iisa po yan. Iisa ang sinasamba natin. Ang Diyos na nakatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na umibig sa atin na binigay niya ang kanyang buhay. Nagpakagambaba hanggang sa kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo.
Isang kaluluwa, laksa-laksang anghel ang nagagalakan. Kaya pag-ibig na lang matitira. Sa langit, pag-ibig na lang. Wala nang gutom, wala nang kalungkutan, wala nang init, wala nang kasalanan, wala nang sakit, puros kagalakan, buhay na walang hanggan. Ngunit sinasabi ko mga minamahal, itong pinaparating na mahal na Panginoon, kung may maiiwan sa atin, huwag nawa mangyari lahat tayo, kunin na mahal na Panginoon. Where the worm dieth not, ang uod hindi na mamatay. They will seek death, but death flee from them. Hanapin nila ang kamatayan mo, tatakas sa kanila. Araw-gabi, mga minamahal, kakagatin nila ang kanilang dala, nasindirtik ang kanilang mga ngipin ay magtatagis, mga minasa hirap, magpakailan-kailan pa man. Yun ang ayaw mangyari na mahal na Panginoon sa atin. Kung paano ang horno na pinainit ni Nabucodonosor ng 7 bisis, mga minamahal, baliwala yun. Kasi yung pupuntahan ng tao, mga minamahal, hindi magpapakumbaba. Mga minamahal, magpanalangin tayo, masgit pa doon sapagkat dagat-dagatang apoy. Kung saan ang uod, hindi mamamatay sa kanila. Magpakailan-kailan pa man. Hanapin nila ang kamatayan tatak. Ayaw po mangyari ng malapanib, bawat isa sa po sa atin. Kaya palalaran po natin ang ating mga minamahal na kapatid. Last verse na lang po ang magtitiis hanggang sa wakas, siya ang maliligtas. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati pa sa kasalanan sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Sa pangalinan ko kay Jesus, huwag naman ako mawawala. Sa piling mo, Panginoon, kahit na ako sa pagtulog kay Jesus, huwag naman ako mawawala.
praise the Lord. Ito'y grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ano mang aral natin napapakinggan, minamahal. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw niya isa sa atin ay mawalay sa ating paglingkod. Hallelujah. Nais niya sa atin tayong lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya nga hindi pa nalulugod ng dakilang Diyos. Gusto pa man mahal talagang tayo humayo. Pagligtas pa ng marami. Hallelujah. Dahil tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Nais niyang lahat maligtas. Ayaw niya rin sa atin ay mawalay manamahal. Kaya manamahal, huwag magdamdam ang bawat isa kung tayo nakapakinig ng mga pangangaral manamahal. Yan ay mga pag-ibig lamang ng ating dakilang Diyos. Dahil yan, ang nais ay magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Nais na tayo makapiling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Siya ang tunay na nagmamahal sa atin. Hallelujah. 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 Napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Hallelujah, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kaya ang kabuti ng ating dakilang Diyos, nais niyang lahat ay maligtas. Ayaw na ni isa na mawalay manamahal. Kaya sa ating mga beloved viewers, sa ating mga mahal na baguhan, kung meron man po tayong baguhan manamahal, itaas po ang ating dalawang kamay. Hallelujah. Hallelujah. Tunay manamahal, hallelujah, na sa lahat ng pagpapalang ito na binigay ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At tunay na talagang grabe. Tunay na napakalalim ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po, ang pananampalataya. Ito yung ang pananampalataya ay mga bagay na hindi nakita na ating pinaniwalaan na ito yung magaganap na mahal. Ating sinasampalataya na mahal. Sabi nga, lahat ng dapat ang isang Kristiyano mahal, isang lumalapit sa Diyos ay mananiniwala na mayroong Diyos. Hallelujah. At ang pangalawa po ay pagsisisi. Sabi ng banal na kasulatan, walang taong matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala. At tunay minamahal, talagang walang may pagmamalaki ang bawat sa minamahal, kaya dapat magsisi. Hallelujah. Yan po pangalawang reglamento. Ang pangatlo po ay ang bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay na walang ibinigay na ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ay kaligtas ng tao, kundi sa pangalan na naman ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Acts 2:38, sabi nga na magbautismo ang bawat sa inyo sa pangalan sa Kristo sa kapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya ating ganapin niya manamahal dahil yan na talagang dyan tayo mapapatawad sa ating pagkakasala. At ang pang-apat po na reglamento ng kaligtasan ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po kung naan nyo napansin manamahal ang mga umaawit, nanginginig,
talagang nagtitremble, minamahal, umiiyak. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ngunit hindi umiiyak sa grabing kalungkutan, ngunit umiiyak sa grabing kagalakan. Amen, praise the Lord. Kaya ang kaligtasan ay ngayon, hindi bukas, minamahal. Kaya ating tanggapin ang ating dakilang Diyos, minamahal. Itaas ang ating dalawang kamay at sumunod sa maikling panalangin na sasambitin ng iyong balingkod. Hallelujah. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan, simula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, mahal, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. So, nandalangin, beloved evangelist, Pastor Willis Estrada Almeida, aming samot dalangin, mahal na Panginoon, ang aming mahal na kapatid ng mga ito, mahal na Panginoon, na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Ganun din sa aming mga beloved webcast viewers, hallelujah. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Alam man ang kanilang hinaing, mahal na Panginoon, problema, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, lutasin mo, mahal na Panginoon. Ipakita mo, O Diyos, na ikaw, Diyos, na makapangyarihan sa lahat, hallelujah. Lalo tigit, kahabagan mo sila sa kanilang mamahal sa buhay, hallelujah. Iligtas mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo sila, mahal na pakalapit ng lubusan, mahal na Panginoon, na sila aming makapiling, maglingkod, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Willis Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tayo po manalangin naman mahal sa ating mga pangangailangan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dumulog po tayo sa throne, biyaya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay po na ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. O mapagpala po namin Ama Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. So unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Willis Estrada Almeida, kami po'y dumudulog sa intro ng biyaya, mahal na Panginoon. Humihingi po kami ng tawad, mahal na Panginoon, sa mga kami nasa po sa mga kinaan, sa gawa na isip na maging hindi po kinalagdan na Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalan dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, kahabagan kami, O Diyos. Mahal na Panginoon, tulungan kami, mahal na Panginoon, na huwag na magkasala pa sa iyo, Diyos. Hallelujah. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, na makalakanahin sa iyong kalooban. Hindi namin kaya, mahal na Panginoon, kung ikiwala sa amin. Kaya amin samot na langin, O Diyos. Samahan niyo po kami, mahal na Panginoon, sa araw-araw ng aming mga buhay. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Kahabagan kami, O Diyos. Hallelujah. Ganon din sa aming minamahal na kapatid na lalo pa sa manig na karamdaman, O Diyos. Kahabagan mo sila. Pagalingin mo sila, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang kahabagan, O Diyos, maging sa aming minamahal na kapatid na nasa mga problema, pagsubok, mahal na Panginoon. Samahan mo sila, mahal na Panginoon, maging sa aming mga kapatid na walang makain, walang pamasahe. Providean mo sila, mahal na Panginoon. Tunay ikaw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, hallelujah. Patuloy kami nagtitiwala sa iyo, hallelujah. Mahal na Panginoon, kahabagan lahat ng aming minamahal na kapatid na sama-sama kaming, hallelujah, magmana ng buhay na walang hanggan na pinangako sa amin, mahal na Panginoon. Kahabagan mo kaming lahat, mahal na Panginoon, tulungan kami makalakad dahil sa iyong kalooban. Ito ang aming samot dalangin, so na dalangin, beloved evangelist, Pastor Willis Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ating pong ipatong, hallelujah, yung ating kanang kamay, kung nandun, sa ating mga ulo, minamahal, ang ating kaliwang kamay, kung nasa naroon ang ating mga karamdaman, minamahal, hallelujah. Tayo ating pong sawayin lahat ng uri ng karamdaman na mayroon tayo, minamahal, hallelujah. Tandaan natin, minamahal, tayo may kapangyarihan, tayo mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi tayo pinapabayaan lagi ng Diyos. Binigyan tayo ng kapangyarihan, sumaway na lahat ng uri ng gawa ng kahoy. Hallelujah. Ganyan tayo kapalad, minamahal. Ating i-exercise yung ating pananampalataya na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord.
Mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Namin masasaway, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Ayon sa iyong walang hanggang kahabagan, O Diyos, hallelujah. Kaya sa unang dalaan, beloved evangelist, Pastor Waldes Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, ketong cancer, hallelujah. Ubos, sipon, lagnat, trangkaso, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out, and be healed, the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po itumayo mahal, hallelujah. At humiyaw ng pagtatagumpay, hallelujah. Tunay po naman mahal, talagang ating talagang panampalatayan, ating tinanggap na po, ano man ang ating hiniling sa ating dakilang Diyos. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos at walang hindi ibibigay sa atin ang ating mabait, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Jump 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. To God be the glory. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tama na mahal, tayo po idadako na po mahal sa ilang mga mahalagang announcement, mga minamahal. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother June Dumandon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Dio Rodriguez. Puri natin pinakamalang Panginoon. Minsan pa natin, palakpakan natin dakilang Diyos. At tayo po ako sa ating mahalagang announcement. At ako po nagpupuri-salamat. Ang kapurihan, kadakilahan, pagkalwalhati ay sa ating mabait na Diyos nasa langit sa pangalan ni Jesucristo. Praise God. Tunay mo nga minamahal, napakabuti ng Diyos sa pagkilos po niya sa ating banal na gawain sa hapong ito. Tunay po na patuloy po nating subaybayan at tayo po ay laging dumalo sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang ating pong announcement, purihin natin kilang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tayo po ay nagdadaos po ng 3 beses sa loob po ng 1 linggo. Ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos ay matatagpuan po dito po sa Palaming Road, 157, Barangay Mamaranlao, San Carlos City, Pangasinan. Ito po ang location po ng ating pastoral house at ang ating pong banal na gawain, ang gawain nating dakilang Diyos, araw po ng Miyerkules. Nag-umpisa po tayo ng alauna po ng hapon at matatapos po tayo ng alas 5 onwards. Tunay po mga minamahal. At ganoon din po ang ating banal na gawain, araw po ng Friday, ating overnight prayer. Ang gawain nating dakilang Diyos ay nag-start po ng alas 9 po ng gabi at matapos po ng araw po ng Sabado. Alas 6 po ng umaga, purihin po natin ng Diyos. At ganoon din po ang ating general worship, ang ating Sunday service. Dito rin po sa Barangay Mamaranlao, araw po ng Sunday. Ang oras po natin, alas 9 po ng umaga. Matatapos din po ng oras po alas 3 po ng hapon po natin pinakamamahal na Panginoon. At hindi lamang po yan mga minamahal ko. Wag po nating pong pabayaan ating pagkakatipon. Palagi po tayong dumalo. Lagi pong pinapaalala po ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon na wag po nating kaligtaan ang pagsamba, ang pagtitipon ng mga banal sapagkat ito po ang ating kalakasan. Tayo po patuloy na dumalo 3 beses po sa 1 linggo. At ganoon din po sa ating mga tahanan. Huwag nating kaligtaan, manalangin, magpuri. At bago po tayo umalis ng bahay, tayo po manalangin. Bago pumunta ng trabaho, manalangin, magpuri. At ganoon din po papatutungo sa ating pong mga pinapasokang mga eskwelahan, manalangin sa ating dakilang Diyos sapagkat tunay po na yan po ang ating pong obligasyon, ang ating pong katungkulan sa ating mahal na Panginoon.
habang tayo ay binigyan ng hininga ng ating dakilang Diyos. At ganoon din po sa ating pong mga kapatiran, mga sumusubaybay po sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Huwag po nating kakaligtaan, i-follow, i-likes ang gawain po natin po sa ating pong Jesus Miracle Crusade, ang ating live streaming, ating website po rin ating mga Panginoon. At patuloy po tayong humayo kung tayo po ay may time. Sa mga kapatiran po nating maluwag po ang oras, tayo po ay maghayo, ay ating pong i-follow up, ating pong hayuan ang ating pong mga kapatid na hindi na natin nakakasama sa ating gawain, na ipaalala po sa atin sa kanila na malapit na pong pagbabalik ng Diyos. At ganoon din po, mayroon pong tuwing gawain sa TV, ang ating pong TV program, PTV4. Araw po yan ng Sabado. Sa ganap po ng, ang gawain pang oras po ng ating pong pagsusubaybay, alas 10 po alas 10:30 ng gabi hanggang madaling araw na po ng 12 midnight. At ganoon din po, huwag mo natin kalilimutan ating pong Jesus Miracle Hours sa gawain po natin sa radio. Ang pihitan po 1530 kHz ang pihitan po natin sa ating mga radyo. Araw din po yan ng Sabado. Nagsisimula po ito ng alas 11 ng gabi at matatapos po ito ng alas 12 ng madaling araw. Po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Kung lang natin po nakalimutan, mayroon po tayong lihans katapos ng ating balagawain. Lumapit lang po tayo sa harapan. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala na po, akin na pong tinatawagan, ating beloved brother Jimmy Aquino.